Welcome to our 46th anniversary. Unión Espiritista Cristiana Pilipinas Incorporada, 878, Cebu, Tagumpay, Bay. Welcome to our 46th anniversary. Po natin ang ika-46 na anibersaryo ng ating local center na Cebu, Tagumpay, Bay. Bilang pasasalamat sa ating Panginoon sa nakalipas na isang taon. Ang tema po natin ngayon ay ang pundasyon na kinasasaligan ng mga apostol. Ito rin ang saligan ng mga mananampalataya ngayon.
na atin pong makikita sa referensya sa unang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 10 hanggang 11, at sa unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 7 hanggang 8. At ang inahanyayahan po ang bawat isa na magsitayo para po sa ating national hymn ng UECFI. Susundan po ng opening prayer ni Hermano Renato Baluyot, pagbabasa sa John 17 ni Christian G. Manarang at Javiera Pera Gomez, at ang Principle of Spiritism ni Krister Manalang at Natasha Macas.
Yari pong manatili tayong nakatayo. Ama naming makapangyarihan sa lahat, mayakda ng aming mga buhay at kalakasan. Ama, maraming salamat po. Dinadakila ka namin sa iyong pangalan. Ama, muli maraming salamat sa walang umpay na piyaya at pagpapalang patuloy na dumadaloy sa aming mga buhay. Ngayon, Ama, muli kami po ay nagkatipon-tipon sa aming munting programa. Bendisyonan mo po ang bawat isa sa amin, Ama. Naway pangunaan mo po ang oras na ito sa ika-46 na anibersaryo ng aming inang lunduyan. Ama, salamat po sa isang taon na kami ay iyong ginabayan sa likod ng maraming pagsubok na dumahan sa aming mga buhay. Subalit, nananatili po kaming matatag sa papamagitan ng iyong patnubay sa amin. Ngayong umagang ito, Ama, ikaw nawa ang manguna sa bawat isa sa amin. Iparandam mo po ang iyong banal na presensya. Naway ang iyong mga banal na karunungan ang siyang manguna sa aming mga diwat, puso at isipan, upang ngayong umagang ito ay maging karapat-dapat kami sa iyong banal na harapan. Ima, dinadalangin po namin lahat ng mga kapatid na gaganap sa kanilang banal na tungkulin ngayong umagang ito. Ang mga magtatalumpati, naway pangunahan mo po sila at ang iyong banal na patnubay ang siyang manguna upang ang mga makakarinig ay magkakaroon ng karunungan at uunlad sa aming pananampalataya. Ama, gayon din po ang talaytayan, naway bigyan mo siya ng kalakasan. Magampanan nawa niya ang kanyang banal na tungkulin sa oras na uupo sa banal na luklukan o sa palatindigan. Naway isugo mo po ang banal na batlaya sa amin ngayong umagang ito upang kami po ay pangunahan at ibabalita niya ang magandang balita sa amin at hindi magsasalita sa kanyang sariling karunungan, kundi Ama, ihahayag lamang niya ang nanggaling sa iyo. Ngayong umagang ito, Ama, mula sa mga katandahan at sa mga kabatahan, naway bendisyonan mo po kami. Naway maging karapat-dapat kami na maglingkod sa iyong banal na harapan upang pagdating ng panahon kung saan ka naroon, maging gayon din naman kami. Mga kapatid naming nakihisa sa aming anibersaryo, naway patnubayan mo rin po sila kung paano sila nakarating ng matiwasay sa lugar na ito. Ihatid mo, Ama, din sa kanilang munting tahanan. Ito po ang aming dalangin ngayong umagang ito. At ito po ay sinasamo namin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, siya nawa. Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak.
Gaya ng ibinigay mo sa Kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa Kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Yesu Kristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakikilala nila na ang mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila ay maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila ay mga pagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, kaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabalal ko ang aking sarili, upang sila naman ay makapagbanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay sinagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko naman na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan,
Ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Maikling pagpapaliwanag sa simulay ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, ang umayon dito ay siyang tunay na reyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat ng bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawan laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na nasa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanan na patunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediumnidad. Okay, maraming salamat mga little angels po ng Cebu Tagumpay Nimbia. At upang magbigay po sa umaga nito ng ating pambugad na pananalita sa kanyang opening remarks, tinatawagan po natin ang ating masipag na local vice president po ng Cebu Tagumpay Nimbia, si Hermano Reynaldo D. Liwanag. Una po sa lahat, sa ating mahal na Panginoon, at kay Apostol Santiago na walang sawang gumagabay sa atin, at higit sa lahat, sa aming minamahal na magulang na naging pundasyon sa aming pananampalataya dito sa kaming kapatid nyo dito sa Cebu Tagumpay ng Buhay, at lahat sa ating magkakapatid, hinahabot ko po sa inyo ang magandang umaga. Maraming salamat po sa nagkaisa sa amin sa aming pasasalamat. Nagpapasalamat po kami sa ating Panginoon. Dumating na naman ang isang taon sa aming pasasalamat. Ang tanging dasal namin, yung mga ibang magulang namin na naging pundasyon namin sa aming pananampalataya dito sa Cebu Tagumpay ng Buhay, kahit po may karandaman, hanggang ngayon kasama po namin na nagpapasalamat sa aming Panginoon. Palakpakan po natin ang aming mga magulang na mga ilang pang kasama namin. Sana ipaintulot ng ating Panginoon, ganun pa pahabain ang buhay nila. Kami pong mga kapatid nyo rito, dinadasal namin para pagdating ng golden anniversary namin, sana kasama pa naming lahat, wala pang mawawalay sa amin kahit isa sa kanila, kahit may karandaman po sila.
noon, ang naging pundasyon ng aming pananampalataya, kaming mga kapatid nyo dito sa Sibol Tagumpay ng Buhay, wala pong mayaman. Nang nagumpisa po, ang Sibol Tagumpay ng Buhay, hindi po yan ang pangalan niya. Binabalikan ko lang po ang nakaraan. Doon pa po sa simula, ang pangalan ng sentro namin, 1971, Bundok na Ning Tabor. Doon po sa basketball court ngayon. Nangarap po ang aming magulang na darating ang araw, mapaganda nila ang ating lunduyan. Sa pagmamahal ng ating Panginoon, binigyan sila ng biyaya. Wala pong mayaman sa magulang namin dito noon, puro magsasaka lamang po. Bahay nila puro maliliit. Ginabayan ng Diyos. Dahil ginawa nila ang tungkulin nila. Walang pagkukunwari buo sa kanilang sarili. Binigay po ang Diyos itong simbahan na ito na pinamumunuhan ni Apostol Santiago. Tinuturo lahat ng paraan. Nangarap sila, nakuha nila at nakamtan. Kami pong mga anak nila ngayon, nangarap din po kami na sana pagdating ng araw, nagkakaisa kami, membro at mga opisyalis na kapatid nyo rito, sana pagdating ng araw, golden anniversary ng Sibol Tagumpay ng Buhay, iba sana po ang makikita nyo sa lunduyang ito. Nakikita nyo po sa sa screen na yan. Kung paano sila nangarap noon, ganun din po kaming mga anak nila. Nangangarap din kami pagdating ng araw. Kaya po, sinasabi ko sa inyo, nagpapasalamat ako yung membro namin dito sa Sibol Tagumpay ng Buhay sa walang sawang pagtulong nila at paggawa sa kanilang tungkulin. Nagpapasalamat po kami, palakpakan natin. Ganon din po kaming mga kapatid nyong may tungkulin dito, nangarap din po kami. Sabi ng Pangulo namin, nag-usap kami, sabi niya, Vice, ano kaya ang magandang gawin natin pagdating ng araw? Sabihin natin sa membro, mula ngayon, mag-ipon sila, mag-alikansya sila. Pagdating ng Pasko o Dispiras, may handog tayo, dalhin nila kahit piso lang sa isang araw, nakakaipon para sa golden anniversary natin. Gagamitin natin, makakaipon tayo kahit papano. Late na po nang nagawa namin at nag-usap kami ng aming Pangulo at saka mga kapatid namin may tungkulin. Noong pong sinabi ni Pangulo kagabi, meron pong daladalang alikansya yung mga miyembro namin. Nabanggit na po sa inyo kagabi, nakaipon kami ng mahigit 70,000. Gayon din po, ang ating protector, si Apostol Santiago, bawat po opisyales, tag 10,000. Kung noon nangarap ang aming magulang sa kanilang kakayahan sa buhay, ngayon din po nangarap kami, kaming mga kapatid nyo at mga anak ninyo, darating ang araw, sana matutupad ang pangarap namin. Alam kong walang imposible sa Diyos. At lalo na kay Apostol. Nagpapasalamat po kami kay Apostol sa Panginoon. Noon, ang aming magulang, walang anak sa abroad. Walang natapos sa kanilang pag-aaral sa mga anak nila. Kaya po kami malakas ang loob na sinasabi ko sa inyo ngayon sa inyong harapan. Nangarap kami. Sa golden anniversary namin, iba na yung sentrong makikita nyo. Kasi, noong nang magulang namin naging pundasyon, duka sila. Kami ngayon po hindi na. Pinagmamalaki kong sabihin sa iyo,
Umanap po kayo ng ibang sentro. Pinagmamalaki ko po sa inyo ang Sibol Tagumpay ng Buhay. Meron na pong abogado sa tulong ng ating Panginoon at kay Apostol Santiago. Pasado po yan. Meron pong engineer, pasado rin. Meron pong computer engineer, pasado rin po. Yung nagsalita kagabi, yung nursing natin, yun po ang anak ko. Nagtaka ako sa aking sarili kung paano ko napatapos ang anak ko sa pag-aral niya samantalang malaking pera ang ginastos niya. Sa tulong ng ating Panginoon at gabay ni Apostol Santiago, kaya po nakikita nyo ngayon kagabi nagsalita, nagpaliwanag sa inyo. Totoo po ang sinasabi ko. Nung maliit pa sila, pagdating ng alas 6 ng umaga, sabi ko, pag hindi kayo bumangon dyan, bubuusin kayo ng tubig. Yan po ang ginawa ko sa mga anak ko. Yan po nakikita nyo ngayon. Isa lang ang wala dito, yung nagkasakit na sinabi niya kagabi, yung nasa Amerika ngayon. Paano ka po hindi gagawa sa ating tungkulin ngayon? Paano tayo hindi magtatapat sa ating tungkulin? Lahat ng sinabi ni Apostol Santiago, natupad at nagawa. Sa ating lahat, kayo po ang nakakaalam. Kaya po, sinasabi ko ito sa inyo para maging inspirasyon sa ating lahat. Nasa ibang bansa yung mga anak namin ngayon. Nakapagawa kami ngayon ng bahay na malalaki. Ano po? Kaming mga anak nila ngayon. Hindi po kaya lalong mahigit. Makakatulong kami sa aming simbahan na pinaplanong makakapagawa sa Golden Anniversary namin. Pag binigyan ka ng biyaya ang Panginoon, magbigay din po ng biyaya sa Kanya. Huwag po nating isipin kung ano ang magagawa natin at matutulong natin sa ating pananampalataya o anong matutulong ng pananampalataya sa atin. Ang isipin po natin sa ating sarili kung ano ang may tutulong natin sa ating pananampalataya. Kaya po, hindi po ako nangangaral sa inyo, sinasabi ko lang po ang totoo sa inyo. Kaya po, muli, huwag po nating kalimutan ang ating tungkulin na magtapat sa ating pananampalataya at sa ating tungkulin magkakaisa tayo para ang Diyos ang biyaya ipagkaloob sa atin. Muli po, sa ating mga magulang ngayon, naghirap sa atin, ano po? Lalo na sa babae, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Alam ko po yung pagmamahal nyo sa inyong mga anak, hindi umalis hanggang ngayon na kasama pa namin, gayon din po kaming mga anak nyo, mahal namin kayo. At higit po sa lahat, yung unang naging Pangulo natin dito sa Sibol Tagumpay ng Buhay, at pangalawang Pangulo, at lalo na yung mga kasamaan pa nilang namundasyon sa aming pananampalataya dito sa Sibol Tagumpay ng Buhay, wala na po sila kinuha na ng ating Panginoon. Pero naniniwala ako, kasama natin ngayon dito, kasama namin sa plano namin dito, ang aming magulang na namundasyon sa ating pananampalataya dito sa Sibol Tagumpay ng Buhay. Palakpakan po natin sila kahit hindi natin nakikita. Pangalawa po, yung mga kapatid namin nasa ibang bansa, sa walang sawa nilang pagtulong sa ating pananampalataya at sa kanilang tungkulin, huwag po kayong magsawa. Lalo kayong tumulong sa ating pananampalataya, lalo na po sa ating plano sa 50 years Golden Anniversary. Inaasahan ko po ang pagkakaisa nating lahat, tayong magkakapatid dito sa Sibol Tagumpay ng Buhay, ginabayan ni Apostol Santiago. Sana po pagdating ng araw, hindi tayo mabigo. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. Magandang umaga po. Maraming salamat po, Hermano, sa iyong
inspirasyon na mensahe sa umagang ito. At alam niyo po, nagsisimula ang lahat sa isang pangarap. Pag po ang isang samahan o isang tao ay may pangarap sa buhay at may patutunguhan po ito. At panatilihin po natin ang ating kapayapaan o katahimikan sa loob at labas ng ating sentro. At tayo po ay dadako na sa komunikasyong espiritual na gagampanan po ng ating medium dito sa Sentro Sibol Tagumpay-Pening Bie, si Hermana Anicia Di Liwanag. Magsitayo po tayong lahat. ing kaalam na ning Diyos, ipayabot kong alang kayang ganan kay kayo. At higit kong pamaniwalang at intibayan, kapamilan na tundaring pamanyap at mayap. Mayap, ayabak kay kayo, luwalampon kilob sa bla,
ayati miksan metong kintipunan na iti kapayapan kongan king lagyo na nenggino. Paintulotan nyo sanang nung akilalayo karingke kong sarili, ing may kagawa na kong talsik na ningupayang pigkulob na ng Diyos ke kayo. Eko sana sa sawang lalong may git maglakbe, king lagyo na ning panyulong, ing kapakanana ning kasalpantayanan. Bigmula na kayo, tinako kalibugtan, pakikuanan yung balang pinandit, iko hanggang tinanggap, kingke kong pamaniwala, alang patugot, kilob na ning balang pinandit, ningke kong panggalo, bababaklas, at milalako, indake na ningke kong sarili, king lagyo na ning pamagkamali, katasan, pamagpalalo, alang lugod amayap. Uling sablang bagay, ikayo yung pundasyon, amayayakit, king bagay ang material, ating meto nga Diyos, yang magkalob king liim, tuturo tatayid, king hanggang katutuan. King kekong pamaniwala, patutuan yung ekobigo. King kekong pamaniwala, karim bibilangan yung banwat panahunal 2 oras, ikayo na yung tatanggap, magdala, king kapakanana, ning kekong kasalpantayanan. Detang may git, ayagawayo king kekong pamagmula, gawan yung alang patugot miminalog. Pasiknangan nyo ding kekong sarili king katutuan, maglakbe ko, king upaya na nin Diyos dadalan nyo. Eko painawa, eko tatanggap kapagalan, uling yung Ginoo. At dingalagad, ang gaking miras ing karelang kapanahunan, sidsadda ing karelang katungkulan. Iko bilang eni, ing migmana at menalili, king upaya na nin Diyos, ban ing mayayakit, ikayong eni larawanang matibe, at malagong tutukyan daring makakilala. Ing kasalpantayanan, pakikwanan yung bibili. Ing kasalpantayanan, karing balang pinandit, ing diyo tututukong makisabing mayap kaya. Alang bagay, alang masakit, alang imposibleng, ena pagkalub kayo. Dapot ing kasalpantayanan, istong pamagkunwari at pamagpabaya, alay king puso na ning ninuyamang maniwala. Ing eganaganang aninasana king kayang biye, ing katutuan sabihan ko. Alam bunga, alam panyulong, alang patuto, king yambayakit ne, ing katawan ng Kristo at ini kayo. Nanan may maragul at ibandyan, apagkalop na nin Diyos keka, kapamilatanan ning bagay malalaso, nung alang mayayakit, apundasyon amatibe amakawukul kaya, ing Diyos lugod ya. Dapot eyo kakalingwan, imbalang tenam na nin tao, yamurin ing kayang pupupulan. Itang sukad, ake kong pinyukad, yan naman ing kayo isuspad. Inya pakikuanan nyo, eko daramdam pa magkasakit.
Lumwal ko ang panatiko king hanggang mayap. Ama kapiblas la, dingke kong sarili, kapamilatana ning katutuan apamanyapat, kingke kong pamaniwala. Isasan metong kayo, balang tatakbang yosa, dingke kong bitis, minuto, ating mayayakit, alalakwan yung bakas, amalagong alimbawa, kalupayuking napon. Ala kong malit, ala kong daramdaman, bulag ko mata, dapat kingulinan ing kekong pamagsikap, di sa nyek ing kekong biyeng para sana, ningantas na ning katutuan. Iyapin ngayon yan, ing kasalpantayanan. Nung lawenda kayo, at pagumasdan, ding espretis mo, mga bilang-bilang. Biyasa, biyasa, marayot malapit. Dapat nanong lalawanda, muna sa ding kekong sarili, nung nanoy ingagagaway. King lagyo na, nimpamanukiyo, at kapagalan, at pamanakbang, king lagyo na, ning Ginoo. Maging katutuan lasana, tingke ko ang sarili, walyo ang pangkilog, king mayap ay alimbawa. Bisa ko't bisa, atin ko ang katungkulan, banting upayang sadyadyula, apekit ang wanan nyo kin Diyos. Ing Diyos pabiro, nung lanong tanam na ning tao, itimurin niyang populana. Ing kasalpantayanan, mumuna, disiplinane, ing kayang sarili. Uling alos karing talapaniwala, bingot, may na, makaintindi. Enyanong buriye, ing malago at mayap at masanting, ikongan piyabayan yung karimbalang pinandi na ning kekong pamitikit, atin ko ang metong abantayog ay agagawayong maragol akapakinabangnan king kekong biye. Ing sibol, malukalang tao, magkasakit lang, mamangan mundi kot at kukwa ken barangleding kiraklan. Dapat ikit na nin Diyos ing kapanatagan, karing karelang panamdam. Biklat ne ing kayang kayupayan, ning met nga Diyos, mumuna karing dakal amanamdaman, ayemu abilang bilang. Pisasan metong dang, me pagal, mapupuyat, sasayad, maglanggas karing masakit, miyaliwang mabait na kapanamdaman, yaning migmula, naning kapaniwalaan, ayatiyo karing karelang sarili. May nako in Diyos, ko migagana ka, karing paintungulan yung aldo, nung sabihan ko kayong atin kong pakinabang, kay ba't ikitin pakinabang, dalomyo ko kin Diyos, sabihan yung ekotuto. Pibatan nyo impuyat, pibatan nyo ing maglanggas, pibatan nyo ing manapal, pibatan nyo hanggang mabulokya, babawang mabulok, intatapalan nyo, didilwan nyo, nga naganap. At nipapanagkat kayo, king meto mong dalanan ning kapamintuan, datanging panahon, maning sasabihan ko, itang hanggang boreyo ing Diyos pagkalumno. Kaunanunan, atin ang dita kaposibong marayong ikitda. Apal to na ning karelang pamagsikap. Apostol Santiago Kibiro, munang-muna kailangan disiplinado la
din kekong sarili. Igit lalo na king oras at aldona ning kekong tipunan, alang kakabesa. Alang nanumang formang panluwal, king panahon aminuna, inigpit kay ing disiplina. Kanitang karelang pamagsimula, ama kaintindi no king sabing mangayap. Eko lulup, kimpisamban, ayalang sapatos. Ingakit kong alang medyas, magmultayang tunggal dalan. Ingakit kong misisitsitan, eke kailangan. Ingakit kong magpabaya, magpataguyod kimbanaldang katungkulan, banteng upayang mayakit at alang tuki kimbakas na ning magpabaya. Ing katutuan sabihan kong kung mamasayang. Pakliyang ketong dun. Banting upayang, may kayalting para tandanan, ing kanakong pamamaala, nako tinubo ning Diyos pililibugtana, ning pamaniwala ring balang maniwala keti, ing makibiro. Minulat kula, king mabayat a disiplina. Pilanlaring manungkulan halos, kaya nakanda pa. Susubukan dakong alimbawa ating katatagan, king bisan a panahon, minulat ke karela ing konbensyon. Pamisasan metong, pamitipon-tipon, inge datang ken, inge siput ken, tandanan niya Santiago, yuko bibirwan. Manandaman niyang mabayat. Nalis yan, ing sasabihan ko kaya kayo. Minunaya ing metong agbardyan, ing kayang asawa, tikire ka ring pamilyano. Ere pepaulian, subukan kepin nung tutuya. Kaibat minuli, kauli na malagna iya. King kayang pangalagnat, iyana, ding keraklan, agabinetis, makanyal. Itanganggam plataformana, ning panyulong inawat ko karela. Istumbin niya yan. Kung may kinabang, tingkap, inablas, idaluming kupinto. Alam makasabing, yaku migpabaya ko, yaku malarang ko, yaku kinatuto, kaya sasabihin. Yaku pitatakutan,
ngayon, katutok ng mamulot baryaken dalan, banting upayang ating kang apakan, karingkekang pamilyang asasaling tunggal ditak agalanggung. Dinatang ingoras at panahon. Linawenan ng Diyos king katapatan da, ilang misuyo, may gobra lang tapat, king kasalpantayanan. O yan, impundasyon, agewa ko karing balang manungkulan, ayatiyo megin tapat, king kasalpantayanan. Miglakbeya, tinupadya, gewarang, eni, tingkayang pamilya, ang gaking at inungan alos den at iyuketi. Marayo, king mga rayong maulad akakarinan. Ikayuman marapatyan, ang giyang, alimbawa, atin kong mamilatan, ay epayangkop, epatumpak, nung wari sa aking mamangan, dungot ko kindulang, potang magserbisyo ya, ganap, biyabye, nundan may ti magkulang kayo. Maklis ko king Diyos, sabihan nyo. Ingke kong sarili, eke kayo. Atin kong para parang pangarap, bakit eno gamitan ning Diyos kintutu, ding taletena, ding upaya. Ing katutuan sabihan ko ke kayo, alang mamilatan, potang iumpaya na ng Diyos, at iyo makapukol, at yan ay pangarapan da, ding mamilatan, ing kaunglag na ng Iglesia, anak na ng Diyos, alang emikwalta ke kayo. Bakit? Ulingin ke kong paniwalan, makwal tayo. Ituro na ingeg na naganang kaparalanan. Ding kanakong sasakupan, di ka oras, idalake ke kayo yung pamagmula ko, kim pamamaala, king kasalpantayanan. Inyang enami pagisnawa, karing manandaman adaratang. Inawas na ko ning Ginoo. Napon garero ko. Ala kong pakialam. King nanuang bagay, king nganiti, pamagobra, king kapatiran esprats mo. Nano po ing bureyo Ginoo. Ing gawan mo ngeni, pakisabi kong mayap ka, pakikwanan mong ipukol mo yung persa mo, pamagrenda mo, ipaltome sibul, ing metatak, akarinan, asibul, tagumpena nimbi. May kibat ko, kabayat na naman po, nimbabya yung katungkulan ka na ko pagyo. Nung nora ka, binili imburi ko, karin kamaminto. Na anong magawa? Metong kangalipan. Gewa ko, ingagaganang bagay, apelalong kasindagol na, nimbakda ding may tatagnakong manungkulan opisyalis, medyo minidad, gana-gana. Pakakalale, bigsimulala, karing dakal amanamdaman, ayera pakayap den biyasa. Binulos na nin Diyos ing upayana, kit munang kalam, kit munang pamibabata, igit, ing kanakong gagamitan. Tinalakadya, ing kasalpantayanan. Napon alayo, ing sentro ngayan, at ding mepilan, amitik do sentro, ayalos mga ragulungeni. Impamanadsad, mitalwiyang daily. Uling maraguling gastos na. Dakala ring tatasang, alang makapalto, king pamanadsad. Eko Diyos, akong bala. Tintolangan ding kompletong, sinabi kong palto kong Apolong sentro. Alang makasabing, inobliga ko lang. Alang makasabing, merapat.
kinatigkongan at kinawol kaningadwa kong gamat pekamalan, kingupayanan ng Diyos, dinganggang kakong sasakupan. In katutuan, elang mariyari buri kanak. Kalubda, kilub na ning sentro, alanang mamepe. Alanang bulong-bulungan, alanang tikdolwal, kin tabernakulo. Disiplinadong, kingupayanan ng Diyos, makalukubray. Di kong mo rin kaya kang bitis. Na nakalalaki. Di ko miyang pagyari ang bitis. Di ko. Di ko mo rin bitis mo. Igalang iyo, impamandungot yo, king masana, ning kayo payanan ng Ginoo. Maging maisip ko nga sanang anting ubingan, dapat maging mamukong antim patibati. Buriyeng balago, buriyeng batibe, buriyeng masanting, dingke kong pamaniwala at kasalpantayanan, makanyanyong iayos, dingke kong sarili. Banting upayang makatalaking ebanghelyo, tupadyat mamintuin tao, singkop, siksak, biglapo, king kayang kandungan. Iti ekomi pa imbrisan ang gaman kapilan. Karin dakar at tabernakulo, marayot, malapit. Ek magmayabang, uling tutulang sabiyang ko. Iyako'y may maala, marayo, malapit, karin sentrong makaltongin. Inyang migmula noon tunggal-tunggal, penabilin ko karela, kaunanunan, eko maganabersaryo. Hanggang alakong sapat asikanan, bakong emibibili king kamarnayan. Paborenye ing kapaniwalan nyo at tibayan king kekong kasalpantayanan yang galo. At eko pupuntang lalakad, magdala no karinman karing tabernakulo, ang magdala kong kopya. Ang giyang dinala ng banwa, nung alakong katataga na sentro, eko maganabersaryo. Datang ing panawon, ikayo na ing sumawa. Beto padla, ding kanakong aman. Ing kasalpantayanan manyaman nyo, potanging tao, munang-muna, abalanin kayang sarili, kinge matulid ang pong karampatan. Potanging tao, mabibiyasayang, iubog neng kayang kaisipan, ketang malagong pamanyapat. King lagyo na ninggin, disiplinan yung may pingke kong sarili. Uling ang giyang nanuya, animalya, nung alang disiplina, alayang kabaldugan ang giyang nan. Amo na ka, keta na ka. May git ing beto nga taong at ing kaisipan, king lagyo na ning Ginoo. Sinabi ko king konbensyon, kabayit na naman po nimbinye yung katungkulan kanako. Kami gagana ka atin kang kabayong sakin. Arapat mo'y inge ganaganang buremong amagrenda. Dintang ing panawon, mumunang mumuna, lintoy ang sibol, tagumpianan biya. Impa mamaranumda, ding minunang mirin ang kingkaram na nin Diyos, alang marayo, alang malapit, ela sinayad, ela may pagal, ela kinaw, ela meran, orendeng opisyales, at ang garing karilang makatwa, ela misadsad kimparasan, minandaman la. Nino yamang maniwala, alang limitasyon, impa magkalb na nin Diyos, potang iya, akikilala ng anak na nin Diyos, ating Diyos, anak na iya. May payabak kaya kayungan. Bayo ko'y biyering makasna, ning kanakong katungkulan, ikang kayarian, muli kang payapa,
manatili kang ating bunga, karing balang pinandit, karin tatagkilanda, ding ekong gamat. Babyanin in Diyos, singkop siksak, nun dingayop, ela mamabal, ela titipon, dapat mga biyanda, may gityayin tao, kapamilatana, ning upayanan ning gini. Katataw yan, king ka na akong mamanipa, peryan niya pang lubusan ikong kairiyan, ing anibersaryo. Kaya plakan niya pang masyado, ing padi na ning aldo. Total, atin ako ken, alanak kong pamiraplan aulyan. Ipimpinyo pa ng ating problema. Lalong masakit, metong kang talapaniwala, kay bat, imburi mo, alang kapakibatan, ing kasalpantayanan mo, bawag yaw, harapanan Diyos. Manalangin tam. Malamang maestrong kakatas-katasan o rening anak mong pumiyabe abengan pupuri laki kang tagawan ding tungkulan iningadwan kong balang may patutuan nung tingmang mayaki magkulang karelang biyeme po'ing patawan king kalam ibalot lang biyabe ang bayan mong ilangan ganganggang metong pong panamdam mayap lang magobrang kasalpan kayanan lapong malalakuan kasalpan tayanan pumipatibayan ing pamanyapatdang king lagyong katutuan alampang galora bumunat patalwikyan banal mong patnubing itiye mama kong mikakan dayuman mikan lapit latiyong metong nga panamdam lalong aptasan mong lugod at katutuan mayap yang luntong ginusalamat kong babiye mong si kanan oy ni dinganak mong si bula karinang dinganggang magkalon malatit maragulman marayot malapit oy iti ablasanas lalo at lalo na lalaki yabot yang ingi ko magsawang at maman tabi kang babiyemeng lugod mo king meto iglesyang kekayeng salamat at mana gumpelo at talang daranong kakawang inuman uling masabalming kasalpan tayanan
hanggang magbibiyeka, yablas ko damdaman, tingsin ko pampansiksang, eka magkulangan, sabla langin ni Diyos ko ingadwan kong, dinan mo ang bungang, galori ng anak mong, mapaya limbawang, bare po nga palto, kasal pantayanan, karela dagulo, lakapang pukwanan, anak ni pumatwang, nanoyamang sakit, kingyato at yunang, mabayat aliman, emira rasan lang, puros ka timawan, king mayap galola, ayalewang bansang, anak noning ginong, dinatang ne naman, ingan no bersaryong, dakala salaman, king persang babiyo, itiya langanggan, singkop magbalik ko, Diyos ko salamat pong, oy ning kayarian, neng pasikobleyang, kekang patno bayan, nimika kandayong, payapang mirasyan, king lagyong wagino, bendes you, nanmongan, mayari labalen, di muta suyukong, pakikwanan niyo sa mapagal na kayong, ikayo'y kongan, yan na po tutuan yung totoo ko gagawan, ingablas ke kayo, mapaya limbawang, sarili subukan, ining sasabihan ko, mabibiyedikot man, honggang nanong dutong, tinyang kabaldugan, dapat ing nasayo, didiligan mamungayan, may git ke kayong, kaysa ka relang tiyong, nya'y tipagsikapan, ngeniyang yatad kong, nung muklat lang, balang pakakakyong, musikang masanting, nung daramdaman o, nenuya mang taong, yan makapulot yang, bengot yang malaking, aparagulyo yang, atala kong pelian, bugasok makoyang, kingke kong sarili, kababan laltoya, dakala sa lamang, alang ka
yang ganan anak naming Diyong saglit yung nausan tsuking ko sinayong dinganggang may pagal sa guli mong orang ing ka na kung aluwak den may gumpisalang kubura malayong kinatig no ning Diyos pepatoto anustong yun ko migpabus tamburira balukong mulay hanggang wakas malapit alibok elami bibili king kamo rinayon karing pilan sentrong dene ko kewangan pangatan lakadang tiro ko'y paralan ni metong pera kay iniwaran kumusta ko anak may pagal na kayong tori nga ba lalaki wala ang merak darantaman balo ko telagadlin bang kakabay mo may pagal na kayo eko kakargo sa lungen bakit? Kasi po, dakal po bali po may kaganap na kayo. may kaganap kayo Kaya kung kaya kami kasayahan, may kasama. o nung kulang yung kayong papakan eko kakargo sa lo Hindi naman po, masya po. ating Estimate na po, maka-estimate na po. naka-estimate magkulangan pa yan pakatandaan Ito po nga ito pa kung dato. noong naman yung batanin datang Ano po nga ito? ating pandatang kanyan ating daratang o nung ang ganya ka rin yung makasadyay anong gawan niya Ngayon po nga ba naman, magsadya na kayo. na anong isadyay Yan na po ba natin? Yan na po ba lang yung mahal mo? eko maili eko makibiru kaya kayo nung pagkulang lang financial material then pupunta kaya kayo mibili ko king kamarnayan mapiyay ing sosobra kay sakitang magkulang ing Diyos karin tinape mengan langan Nabayan na kayo. pero ko wali pa nubayan Salamat. manibat kingibat pa nubayan da kayo kapanamdaman biglang kamatayan na ano man kayo kong problema atik anya pepayaw na kayo mo babye ke kayo lalo igit ing maganakang talatala ampon sekretarya ng biyasang mapapagal king kayang katungkulan king lagyo na ning Ginoo datanging panawon eko magkulangan mamangan kapamilatana ning kapagalan at susina ning kekong kapaniwalan ingang gangablas tanggapan nyo manyawad kong tinape kaya mo tinape ng biyenan ng Diyos may git kaniti biye si kanan kapayapan hangga karingke kong pamilya may pawaras kaya kayo nga magsiyasat kayo nung alimbawa magkulang kayo ing kapatad na ning kekong kapatad ken ayati yung eni agad kong kimot mayap iso sobra kay sakitang potang merasing oras ala kong sasandukan king lagyo na ning Ginoo dirinan dako ngang kapayapan at meto nga panamdam king kekong kapagalan manyawat ko kin Diyos ablasan anak kong alang kayang ganan
lalo na ikaw. Ini magbalik, ing sakit mo, kapilan man. May pawaras. Kumena kayo, lalo yung sikapan ng kekong katungkulan, makasadya ko ken, eking kekong sarili. Kaya riyan na ning biye, salamat na kekang, king kapagalan mo, ing Diyos ablasanang, marayo kang dili, at makapilit kang mainsa mo ko't magawa mo kuyang keka king balang penandate kakalingwan lalo ka ring may na kato baleliman ingka panwalan iyo ingke kang iyong gawan iko'y makibalok ing bang apasikan potang muli na ko miras balen at iyo at ineng painawa king pa maglakbeyo untang lanyong eni ing mamuntukan yung ateyo kang kalingwan yo ring bilin ko karing kekong gambat biasa way apisan manibat balikat yang pa untalalam tumbi un konditang at yan piabe kabayan kembinyera at ke kayo'y gamatidwang misop-sop ang pilit kimba lang pusanang ning metong at metong mayap kong magobrang ipang liyeng lugod ing lugod da kaliyang eya metong eya dua ing uri ng saliksikan yaiti maka nanunggawan king lagyo ning ginu kekong kapamintuan miyabe be kayong waye ko tutok ng at kaya riyan yatad akong kapayapan yako'y sinuyo para tike kayong alang kayang ganan Diyos pat nubenawong ingpa magkapilit lalong ipaliyo ikong sabla adios keko i Santiago. Maraming salamat po sa ating Panginoon, kay Apostol Santiago at sa ating pong magulang. Sinariwa lang po ng banal na Espiritu, lalong-lalo po ni Apostol Santiago, kung paano po nagsimula
ang Sentro Sibol Tagumpay Ningbe, niremind lang po sa atin kung paano yun po yung ginawang sakripisyo at pagsisikap ng ating mga naunang mga magulang noon na ngayon po ay hindi na natin kasama sa mga panahon. Pero meron pa pong ilan na kasama po natin sa ating pananampalataya. At upang magbigay po ng maikling pagpapaliwanag sa tema po natin ngayon, siya po ang Elders Orador ng Sibol Tagumpay Ningbe at siya rin po ang chairman ng Committee on Education ng Sibol Tagumpay Ningbe. Tinatawagan po natin si Hermano Noel Q. Yumul. Magandang umaga po. Ngayon po tayo ay nagkakaisa sa ika-46 na pasasalamat ng Sibol Tagumpay ng Buhay. Maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong pagkikisa. Nakikita po natin ang magandang pangarap ng ating mga kapatid, magandang panukala na kanilang iniisip sapagkat ito po ay mabuti. Sa 46th anniversary po, sabi po nila malapit na po ang golden anniversary. Meron pang 4 na taon na allowance bago po dumating yun. Naniniwala po ako na ang Diyos po ay gumagabay, tumutulong. Ang panukala po ng lahat, yun po ay panukala po din ng ating Panginoon. Ang panukala po ng marami, panukala din po ng Diyos yan. Pinatutunayan po sa banal na kasulatan bago po ako dadako sa isang tema. Tingnan po natin sa screen ang sulat ni Propeta Jeremias 29:11. Ganito po ang nakatala. Jeremias 29:11. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo. Sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Ang panukala po ng marami, yan po ay panukala po ng Diyos. Pagpapalain po yan, mangyayari po yan. Dahil sapagkat po siya ang gumagabay po sa atin. Hindi niya po aayaan na tayo po ay mabigo. Kaya, ang sabi ni Apostol Santiago, walang mahirap sa inyo, sapagkat ang inyong pinaglilingkuran ay mayaman. Naniniwala po tayo, ang duka, itinataas niya. Pinatutunayan po ng kasulatan, ganito po ang nakasulat sa unang Samuel 2:7, napakalinaw po na sinasabi dito. Ang Panginoon nagpapadukha at nagpapayaman. Siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas, kapatid. Siyang may gawa. Ang mataas, pwede niyang ibaba. Ang mababa, pwede niyang itaas. Diyos po ang may gawa. Ano po ang gagawin natin? Tayo po ay susunod. Isang ganun lang, magagawa po ng Diyos yan. Kaya sabi ng Espiritu, walang mahirap, sapagkat mayaman ang inyong pinaglilingkuran. 23:12 ng Mateo. Ito na. Yan po yan.
At sinumang nagmamataas ay mabababa. At sinumang nagpapakababa ay matataas. Napakalino po, no? Sa Biblia. Kung ikaw ay mataas at lalo kang nagmamataas, walang imposible po sa ating Panginoon. Magagawa niya, pwede ka niyang ibaba. Huwag po natin hintayin yun. Ang mababa, huwag po siyang mawawalan ng pag-asa, pwede siyang mapunta sa itaas. Diyos po ang gagawa. Diyos po ang nagpapakilos sa ating lahat. Kaya ang ating tema, ang pundasyon na kinasasaligan ng mga apostol, ito rin ang saligan ng mga mananampalataya ngayon. Bakit po ganon? Ang pundasyon na kinasasaligan ng mga apostol, sa panahon po natin ngayon, kung ano po ang ginawa ng mga apostol noon, na kanilang pinagsasaligan, ngayon po, ito rin ang ating saligan na ating ginagawa. Ano po yung sinasabing pundasyon? Ganito po yan eh. Nasa Isaiah 28:16, ganito pong nakasulat. Pakinggan po ninyo. 28:16. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, Panginoong Diyos, narito, aking inilalagay sa Sion na pinakapatibayan ang isang bato. Isang batong subok, isang mahalagang batong panulok na may matibay na patibayan. Ang naniniwala ay hindi magmamadali. Sino po ang tinutukoy ng ating Panginoon Diyos? Na kanyang inilagay sa Sion na bilang pinakapatibayan na isang bato. At ang batong ito ay subok. Isang mahalagang bato na panulok na may matibay na patibayan. Sino po ang kanyang tinutukoy na bato? Sa 118:22 ng awit, ganito po ang sagot sa Biblia. Tingnan po natin. 118, versikulo 22 ng awit. Ang bato na itinakwil ng nangagtayo ng bahay ay naging pangulo sa sulok. Oh, di ba? Naging bato sa sulok. Sino ang batong ito? Tingnan po natin ang referensya sa unang Korinto 3:10 hanggang 11. Ganito po ang sinasabi na pinatutunayan. Ayon sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin, na tulad sa matalinong tagapagtayo, ay inilagay ko ang pinagsasaligan at iba ang nagtatayo sa ibabaw nito. Ngunit ingatan ang bawat tao kung paano ang pagtatayo niya sa ibabaw nito. 11. Sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang pinagsasaligan, kundi ang nalalagay na ito'y si Kristo Jesus. Ang tinutukoy na bato, ito pala ang ating Panginoong Yesu Kristo na nalalagay na bato bilang pinagsasaligan, bilang pundasyon na matibay. Tayo po ngayon ay na kay Kristo. Siya po ang ating sinusunod. Siya po ang ating tinatalima, katulad ng kanyang mga apostol noon. Siya po ang kanilang ipinapangaral, hindi ipinapangaral ang kanilang sarili. Ang ipinapangaral, ang ating Panginoong Yesu Kristo, ang kanyang ebanghelyo. 2 Korinto 4:5. Ganito pong nakasulat. Sapagkat hindi namin ipinangangaral ang aming sarili, sabi ni Apostol Pablo, kundi si Kristo Jesus na Panginoon, at kami ay gaya ng inyong mga alipin dahil kay Kristo, sabi ni Apostol Pablo. Ipinapangaral ang ating Panginoon. Tulad po natin sa ating panahon, ang ating ipangangaral ang ating Panginoong Yesu Kristo, sapagkat siya po ang ating tagapagligtas. 4:12 ng Gawa.
Ganito po ang nasusulat. At sa kaninumang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Walang iba po, maliban kay Kristo. Si Kristo lamang ang ating tagapagligtas. Siya lamang ang ating batong muog na matibay, na ating pinagsasaligan, kapatid. Walang iba. Kaya, wag po tayong mawalan ng pag-asa. Kaya ang kanilang saligan, nasa ibabaw ng bato. Ang sabi ng Biblia, mag-ingat kayo, kapatid. Bakit? Baka mamaya sa ating pagkapundasyon, may lalapit sa atin na kapundasyon, may posibilidad na bubunutin yan. Baka mamaya, mapundasyon ka sa iba. Kapatid, hindi aayaan ng Panginoon. Ang nakapundasyon ay hindi na pwedeng ipundasyon pa sapagkat ito ay nakapundasyon na, kapatid. Sino ang dapat ipundasyon, kapatid? 15:20 ng Roma. Ganito ang sinasabi ni Apostol Pablo. Pakinggan po ninyo. Aking nilayon na may pangaral ang Ebanghelyo. Hindi doon sa napagbalitaan na kay Kristo, upang wag akong magtayo sa ibabaw ng pinagsaligan ng iba. Ipinagbabawal niya ang nakapundasyon. Naabutan ka ng salita ni Kristo, hindi ka na dapat ipundasyon sa iba sapagkat nakapundasyon ka na, kapatid. Ikaw ba'y tunay na espiritista? Baka mamaya may lalapit sa inyo. Mahusay magsalita. Matamis na manalita, kapatid. Huwag kang maniwala sa espiritista. Kapatid, bad word, sabihin nila, ay nako, mangkukulam kayo, kapatid. Baka sinabi sa inyo yan, bukas wala na kayo dito, nasa kabila na kayo. Yon ang aking sinasabing, nakapundasyon ka na, pero nabunot ka, napundasyon ka sa iba, kapatid. Kaya sabi niya, mag-ingat kayo, kapatid. Baka mamaya may lalapit sa inyo, pakinggan ninyo ang sabi ni Apostol Mateo 7:15. Ganito po ang nakasulat. 7:15. Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa. Datapwat sa loob ay mga lobong maninila, kapatid. Sa mga ganito tayo mag-iingat, kapatid. Maayos ang pananamit, mahusay, magaling manalita. Kapatid, baka mamaya mahikayat po tayo. Baka bukas hindi na tayo espiritista. Diba? Kaya mag-ingat po tayo. Sa Roma 16:18, ganitong nakasulat. Sabi ni Apostol Pablo, pinatutunayan ko lang ang nakasulat sa Biblia. Lahat po nasa Biblia, walang kuro-kuro. Diba? Sapagkat ang mga gayon ay hindi nasisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay, kapatid. Kaya dapat meron po tayong malay para hindi po tayo madaya ninuman. Ano po dapat natin gawin? Tayo po ay mag-aral, magsuri sa Biblia. Sapagkat ang nagpapatunay ang Ebanghelyo ni Kristo na ating susundan. Kaya, ang saligan ng mga apostol, ito rin ang ating saligan, Efeso 2:20. Ganitong nakasulat. Apo. Marami po sa Biblia yan, hindi mauubos po yan. Ang mauubos lang ang aking oras. Diba? Ang mauubos lang po ang aking oras. 2:20. Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta na si Kristo Jesus din ang pangulong bato sa panulok. Ito po, ang itinayong saligan sa ibabaw ng bato ng mga apostol. Sila'y sumusunod kay Kristo. Ano po ang ibig sabihin ng pundasyon? Pag nagpupundasyon ka, Lucas 6:47 hanggang 48. Ganito po nakasulat. Tayo po ay nakikinig.
Lucas 6, 47 hanggang 48. Ang bawat lumalapit sa akin at pinakikinggan ang aking mga salita at ginagawa, ituturo ko sa inyo kung sino ang kanyang katulad. Dito po magtatalinghaga ang ating Panginoong Yesu-Kristo. Ang kasunod na talata, talinghaga ang kanyang sasabihin sa kanyang mga alagad. Tuloy. 48. Siya'y tulad sa isang taong nagtatayo ng bahay na humukay at pinakalalim at inilagay ang patibayan sa bato. At nang dumating ang isang baha, ay hinampas ang agos ang bahay na iyon at hindi nakilos sapagkat natitirik na mabuti. Ito po ang dapat. Sa isang mananampalataya ay matatayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Nagsalita siyang talinghaga sa kanyang mga alagad. Ano po ang kanyang ibig sabihin? Ito po ay tumutukoy sa espiritual na pagtatayo. Hindi na literal, hindi na material. Ang kanyang tinutukoy, kapatid. Kaya, ang nabasa ko sa 47, ang sino mang nakikinig ng kanyang salita at ginagawa, ito po ay tunay na naitayo sa ibabaw ng bato bilang pinagsasaligan. Kung tayo po ay nakikinig, kung tayo po ay gumagawa, kung tayo po ay sumusunod, tayo po ay nakatayo sa ibabaw ng bato. Susunod tayo sa ating Panginoon. Hindi susunod sa iba. Kaya sabi ni Apostol Pedro, ganito ang kanyang tinig. Sa 5:29 ng Gawa, ganito ang nakasulat. Datapwat, nagsisagot si Pedro at ang mga apostol at nangagsabi, dapat muna kaming magsitalima sa Diyos bago sa mga tao. Sino pong ang una? Susundan po nating una ang ating Panginoong Diyos. Hindi niya sinabi, huwag kang susunod sa mga tao. Una lang sa ating Panginoon. Pangalawa, sa tao. Kung tama ang kanyang iuutos. Di ba? Pinapasunod niya. Kailangan po tayo ay tatalima. Kaya bago po ako magwakas, ang sinabi po ng Espiritu si Santiago, kailangan maging matalino kayo gaya ng ahas, kapatid. Sa Mateo 10:16, ganitong nakasulat. Ang kanyang sinalita. Narito, sinusugo ko kayong gaya ng mga tupa sa gitna ng mga lobo. Mangagpakatalino nga kayo gaya ng mga ahas at mangagpakatimtiman gaya ng mga kalapati. Ano pong ibig sabihin yon? Bakit ang isang taong mananampalataya inaalin tulad niya sa isang ahas? Ano po ang mabuting katangian ng ahas? Hindi pa ang ahas, pag merong kumakaluskos, kahit na gusto niya lumabas, hindi po siya lalabas. Bakit? Kung lalabas siya, mahuhuli siya. Dahil alam nila, yung mga tao ngayon kumakain ng ahas eh. Kaya natakot na sila sa mga tao. Ano pong ibig sabihin ng ahas? Na tinulad tayo sa isang ahas. Ibig sabihin, ito po ay subisimbolo sa pag-iingat. Kailangan po tayo ay maging maingat. Ano po ang simbolo ng kalapate? Ang kalapate, kailangan po tayo ay matutong magpakababa at magpakaamo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Hermano, sa iyong napakatalinong pagpapaliwanag po sa ating tema. At upang mawala naman po yung ating antok, ang Elders Choir po ng Cebu Tagumpay NMB, nakahanda na po ba? Ay, wala po sila. Hindi sila. Sorry po. At hindi daw po sila nakapaghanda. So, lilipat na lang po tayo sa ating mga choir na magbibigay po ng isang presentation sa atin sa umagang ito. Tinatawagan po natin ang Little Angels of Cebu Tagumpay NMB at ang Kayanakan ng Cebu Tagumpay NMB.
muli po, maraming salamat sa mga walang kapagurang kabataan na nagmamalasakit sa ating lunduyan. At nagpapasalamat din po kami, ang pamunuan ng Sibol Tagumpay NMBI sa ating punong barangay na si Rolando Liwanag sa kanyang suporta rin po sa ating pananampalataya. At ang ating City Councilor na si Jeng Yumul na kapwa kasama din po natin dito sa Sibol Tagumpay NMBI. At abang pong inihanda ang merienda ay bibigyan po natin ng oras ang mga choir ng Kairyaning Biya kung nakaanda po sila. At paalala lang po na hanggang 12 noon lang po tayo ay en punto magsasara po ang ating munting programa at lahat po ay sana ay mabibigyan ng oras para magbigay ng mensahe dito sa ating programa. At kung nakanda na po ang Kairyaning Biya at ise-serve na po ang ating merienda. At susunod po, Pamanadsad Bimbi. Choir po ng Pamanadsad Bimbi. Susunod po siya. At pagkatapos po nun, ay dadako sa iyo sa mga magbibigay ng mensahe.
Pamanadsad Choir po. At susunod po ang ating kapatid na o ang ating Pangulo ng Kairyaning Biyang susunod pong magsasalita pagkatapos ng choir ng Pamanadsad.
Maraming salamat po sa magandang tinig po ng choir ng Inkayarian Mbie at Pamanansad King Bie. Yung nauna po kanina. At ang bibigyan po natin ng pagkakataon na makapagsalita po dito, ang Pangulo po ng Inkayarian Mbie, ang ating pong magulang na si Sino po? Si Hermano Pelop... si Kuya Eddie na lang po. O, sige po. Ipinasa po niya kay Kuya Eddie. Si Kuya Eddie Yumul po, ang Pangulo po ng... Lawag Ti Espiritu, Kawayan City, Isabela. At susundan po ni City Councilor Jeng Yumul po. Maghanda po siya. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa Diyos po ang kapurihan na nasasabay po ngayon ng Inang Lunduyan ay anibersaryo at yung mga ina po natin, araw nila. So palakpakan po natin sila sa Diyos ang kapurihan. Happy Mother's Day po sa inyo. At lahat po ng ating ginagawa ay pagpuri sa Diyos. Ang lahat ng nilalang ay dapat sumamba at pumuri sa Diyos. Magpasalamat kagaya ng anibersaryo, pag-awit, pag-aaral ng Ebanghelyo, pananalangin. Talakayin po natin ang pagsamba na kung babaanong ang Diyos ay dapat sambahin at purihin. Kasi yung sa Revelation o sa Apokalipsis, ay yung apat na nilalang, hindi lamang pala tao ang dapat sumamba sa Diyos, kundi lahat po ng nilalang ay obliged na sumamba sa Diyos. Basahin po natin itong nakasulat dito sa Apokalipsis o Revelation sa 4, verse 8, sabi niya, Apokalipsis 4, simulan po natin sa 8, simulan sa 7, sa 7. Ganito po ang nasasabi. At ang unang nilalang ay katulad ng isang leon. Ito, yung mga katulad na nilalang sumasamba sa Diyos, hindi lang po ang tao. At ang ikalawang nilalang ay katulad ng isang guyang baka. Mga katulad dito dapat sumamba sa Diyos. At ang ikatlong nilalang ay may mukhang katulad ng isang tao. Akala niyo po ba tayo lang ang dapat sumamba? Lahat ng katulad ng isang tao. At ang ika-4 na nilalang ay katulad ng isang agila na lumilipad sa 8. At ang 4 na nilalang na ito, nilalang ng Diyos kung paano ang manglilikha, nilalang niya ang langit at lupa, nilalang niya ang mga naninirahan dito. At ang 4 na nilalang na buhay ay may 6 na pakpak bawat isa sa kanila. At mga puno ng mata sa palibot na nakita ni Juan sa Apokalipsis sa loob. Sabi niya, at sila'y walang pahinga. Wala po silang pahinga eh. Araw at gabi na nagsasabi, banal, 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 ang Panginoong Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, ang nabuhay at nabubuhay at siyang darating. So maliwanag po na lahat ng nilalang ay dapat sambahin ng Diyos. Sa pag-aaral po natin ito, tayo yung mga espiritista, pinag-aaralan po natin sa paturan ng espiritual. So, hindi lang po pala tao ang sumasamba sa Diyos. Pati yung mga kagaya ng leon, ng mga guyang baka, ng mga lumilipad, ay dapat sumamba sa Diyos. Kagaya ng pagpapasalamat po ng Inang Lunduyan, 46th anniversary na po. Malapit na ang kanilang golden anniversary. At yung pundasyon po nila na kinasasaligan ay kagaya po ng kinasasaligan ng mga apostol. Alam niyo po yung mga apostol, hindi naman po sila mayayaman nung sila tawagin ni Kristo. Merong mangingisda. Bagay, merong tax collector, si Mateo. Meron ding manggagamot, si Lucas. Iba-iba po ang kanilang tungkulin na sa pagkatawag sa kanila, hindi sila tumutol. At ang kanilang pinagsasaligan na kinapitan ay yung salita ni Kristo. Yung sinasabing batong panulok,
yung sinasabing tinapay ng buhay, yung sinasabing ilaw ng buhay, si Kristo pa rin yun. Na sa Kanyang kinauwian ng lahat ng mga bagay na dapat sambahin ng sangkatauhan o ng lahat ng nilalang sa sanglibutang ito. Pati ng tubig sa dagat, sumasamba sa Diyos. Na sa pamamagitan nito, makilala natin yung turo kung ito'y sa Diyos. Basahin po natin yung 7:17 of John, 7:17 ng Juan, sabi niya, San Juan 7:17. Sinasabi niya kung paano makikilala ang turo. Sabi niya, kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, yung kalooban ng Diyos ito, hindi yung kalooban ng tao, ay makilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita ng mula sa aking sarili. Ang aking pong itinuturo, sarili ko ba? Hindi. Salita ng Diyos. At ito po yung pinakamatibay na saligan ng isang mananampalataya. Matibay pa po ito sa langit, matibay pa po ito sa lupa. Bakit po? Sinabi ni Mateo yan, salita ni Kristo. 24:35 ng Mateo, ganito po sinasabi niya. Napakatibay po nito. Wala nang matibay pa dito. Yung sinasasaligan ng mga apostol, yung ito, sabi niya. Basahin po natin sabay-sabay. Sabi niya, ang langit at ang lupa ay lilipas. Sabi niya, datapwat ang aking mga salita, sabi niya, ay hindi lilipas. Matibay po? Matibay po. Mawawala ang langit. Mawawala ang lupa. Hindi lilipas po yung salita ng Diyos. So pag wala ng langit at wala ng lupa, saan kaya tayo? Sabi niya, ako'y lalalang ng bagong langit at bagong lupa para sa aking mananampalataya, sabi niya. Kaya saan po tayo kakapit? Doon sa love letter ng Diyos, yung ebanghelyo, yung salita ng Diyos na dapat nating maalaman kasi ito po yung sinasabi niyang nasa Kanya yung ating kaligtasan. Walang ibang pangalan na ang Kristo lamang na maraming tinawag sa Kanya. Sabi niya, ako ang tinapay ng buhay, siya ang batong panulok, siyang ilaw ng buhay. Siya ang dapat kapitan kasi nasa Kanya po. Siya ang may tangan ng kaligtasan. Walang ibang pangalan. So kung walang ibang pangalan, siyempre, dapat natin siyang purihin. Purihin natin ang Diyos sa Kanyang pagka-espiritu katotohanan. Purihin natin si Kristo na siya po yung ating namamagitan. At ang Espiritu Santo po in the latter days, siya na po yung sabi ni Kristo, ako'y paroroon sa Ama at uutusan ko ang mga aliw. Utusan kayong mamatula, sabi niya. Huwag kayong magubulihanan, sabi niya. Huwag kayong mag-alala. Uutusan ko ang mga aliw, the Comforter. At itong mga aliw na to, siyang magtutuloy ng mga aral na sinabi ko sa inyo, sabi niya. Kasi po, yung kinasasaligan ng mga apostol, kinasasaligan ng mga mananampalatayang espiritista, ang Diyos na gumawa ng langit at lupa, ang Diyos ni Jacob, ni Isaac, ni Abraham, ito po yung Diyos na dapat sambahin. Sinamba ito ng mga lahat ng nilalang. Sinasabi na kita, pepatilip na kang Juan, King Apokalipsis, na ing palang dapat samba, yamu tao. Kundi ikinumpir niya, wala pong pahinga yun. Tayo nagpapahinga Mamaya magpapahinga tayo, kakain pa tayo Sila po, walang pahinga, sabi niya, araw at gabi na sinasabi, ang Diyos ay banal, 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 ang makapangyarihan sa lahat, ang dapat sambahin, na walang ibang dapat sambahin. Maraming salamat po. Sa Diyos ang kapurihan. To God be the glory. Maraming salamat po, Hermano Eddie Yumol. At ang susunod po na magbibigay sa atin ng mensahe ay ang isa po siya ngayon sa sangguniang panglunsod ng Mabalacat City, si City Councilor Rogelio Jeng Yumol. Magandang umaga po sa atin lahat. At gusto ko pong batiin ang ating mga
nanunungkulan dito sa Sibol, Tagumpay, Nimbe, sa kanilang pagpupunyagi, sa kanilang kagalingan, no? Na ngayon po ay 46 na, no? Anniversary ng Sibol, Tagumpay, Nimbe. Of course, sa ating pong mga kasama, hindi po natin tatawagan na bisita. Sa lahat po ng ating mga kapatid na kasama sa pananampalatayang Union Espiritismo, nagmula pa sa malayong lugar, sa norte, galing sa Isabela o iba pang lalawigan na pinanggalingan nila. At the same time po, yung taga rito sa Pampanga o iba-iba pang lalawigan dito sa ating bansa na dumalo dito sa ating anibersaryo. At napakaganda po yung nagpapasalamat at tema natin ngayon, ang pundasyon na kinasasaligan ng mga apostol. Ito rin ang saligan ng mga mananampalataya ngayon. Kapag po pinag-uusapan ng saligan, no, para po ito ay isang pag-uutos o isang batas. Okay. Kamukha po ng ating saligang batas. Okay. Ito po ay parang tinakda na ito'y panuntunan na dapat gawin ng isang tao na nananampalataya sa ating Panginoon. Okay. Bakit po, ano po ang hangarin ng ating Panginoon sa atin? No? Na tayo ay sumalpantay, ay tayo magsamba at sumunod sa kanyang mga alituntunin. Ito po ay napaka-basic kung minsan na tingnan natin. Parang nakakagawa tayo ng mabuti na alam natin. Kung minsan nakakagawa din tayo ng mabuti na hindi natin nalalaman, na hindi natin sinasadya. Ito po ay napaka-basic na literal at katahingan ng isang taong nilalang. Dapagat tayo po ay sadyang espesyal na pagkalalang ng ating Panginoon. Hindi ka po kamukha ng ibang nilalang ng ating Panginoon. Yung mga animales, iba po ang kanilang uri, no? Yung mga ibang nilang, ibang uri. Pero po ang tao napaka-espesyal na ilantulad sa kanyang muka at kanyang larawan at kanyang wangis. Kaya po, kung tayo ay nalintulad sa kanyang wangis, kaya po yung mga gawa natin, kung kahit hindi po natin sinasadya, wangis at gawa niya ang ating nagagawa. Sample, naglalakad ka, okay, nagbibiyahe ka na lang. Yung pong mga nandiyan ka sa kalsada, dahil po tayo mga espiritista, bigla-bigla, abang nagmamaneho ko, nakasakay ka sa isang sasakyan, may nakita kang aksidente na hindi mo sinasadya. Ang espiritista po, maliligalig siya. No? Dahil, ay, sino ba yung tao na yan? Iinto at iinto ka. Bibigyan mo siya ng kalinga, no? Na hindi mo sinasadya. Iyon po ay gawa ng isang nalalampalataya sa ating Panginoon. Iyon po ay gawa ng isang espiritista. Iyon po ay gawa ng isang wangis ng Panginoon. Na yun po yung saligan na dapat na magawa ng isang nalampalataya sa ating mga Panginoon. Kaya hindi po ako ready, nabigla ako pero okay lang. At sa pamunuan po ng lungsod ng Mabalacat, no? Sa pamumuno po ng ating butihing City Mayor, lahat po ng naging bisita dito sa Sibol, Tagumpay, Nimbe, kami po ay nagpapasalamat sa inyo, no? At sana po, yung pong hindi po dating pumibisita dito sa lungsod ng Mabalacat, sana po mayroon kayo rin nakitang kakaiba ng pag-uugali at estilo ng mga tao dito, lalo na yung mga kapatid nating espiritista. So, at sa ating pong pamunuan ng aming barangay dito, si Kapitan Boy Liwanag, no? Gusto ko rin i-acknowledge, nakita ko siya kanina dito. At mayroon po ako rin nakitang isang barangay captain, nandito rin, yung Kapitan ng Santa Ines, si Kapitan Edgar Arili. At marami pong salamat sa kanilang pagsama sa ating pagsasamba sa ating Panginoon. So muli po, maraming salamat at congratulations po sa ating mga nanunungkulan dito sa Sibol, Tagumpay, Nimbe. Maraming salamat po, City Councilor Jengumol. At bilang pagkilala po sa ating mga magulang sa kanilang naging simulain o kontribusyon sa kung ano ngayon ang Sentro Sibol, Tagumpay, Nimbe. Malugod po namin pinasasalamatan ngayon ang mga ating mga magulang na
ipinagkaloob po ang kanilang mga sarili sa ating pananampalataya, sa kanilang naging contribution upang sa ngayon ay makamit po natin ang kaunlaran sa panahong ito. At sa malit po na pagbibigay sila ng pagkilala sa kanilang contribution, ang Sentro Cebu Tagumpenimbie po ay nagkakaloob po sila ng isang certificate para po sa kanila. Ating pong basahin ang certificate. A certificate of appreciation in grateful recognition for the dedicated and free services and contributions rendered to the cause of religious matter, sharing valuable time and efforts and wholehearted willingness to serve in any activities of Centro Cebu Tagumpenimbie. Given this 14th day of May, in the year of our Lord 2017, at Centro Cebu Tagumpenimbie, Bicol, Mabalacat City, Pampanga. Signed, Hermana Marlene D. Guevara, Local Secretary, Cebu Tagumpenimbie. Signed, Hermano Enrico Y. Gomez, President, PPC 5. And signed, Hermano Cornelio Q. Yumul, Local President, Cebu Tagumpenimbie. So, ang mga magulang po natin na tatawagin ay maaari lang po na pumanhik po dito sa plataforma upang tanggapin po ang kanilang Certificate of Appreciation. Kung wala po yung mga ating mga magulang sa araw na ito, pwede pong representative na lamang, mga anak or mga apo. Okay po ba? At inahayaan po natin ang ating Pangulo at Vice Pangulo na tumayo po dito sa harap. Ang ating PPC 5 President upang ibigay po ang ating mga certificate sa ating mga magulang. Ang una po natin tinatawagan ay ang ating pong magulang na si Demetrio David. Nandito po ba? Ng ating pong guardian, Demetrio David. Wala po siya. Aba pong nagpe-prepare ang ating magulang na Demetrio David. Ang susunod po ay ang ating magulang na si Conrado Tiria. Nandito po ba siya? Ayun po. Conrado Tiria. Ang susunod po ay ang ating magulang na Orlando Anunciacion. Anak po kung nandito. Orlando Anunciacion. Papang Orling. Picture po. Wala ba tayong picture taking dyan? Ang susunod po, ang ating magulang na si ayun po, Cornelio David, si Papang Elyong. Ito po. Nandyan na po si Apong Mecho. Mas kilala po sa tawag na Apong Mecho. Siya po ang ating guardian. Si Papang Orling, isa po sa mga gabinete. Sila po yung mga magulang natin na nagsimula sa ating pong kasalpantayanan dito sa Sentro Cebu Tagumpenimbie. Si Papang Elyong. Picture taking po tayo. Opo. Kung pwede po, yung mga magulang natin, doon muna po sila pag na-receive yung plaka, yung certificate, doon po, umupo po tayo doon sa kabila. Ang susunod po ay ang ating magulang na si Estanislao Baluyot, si Papang Islo. Maupo muna po tayo doon sa kabila para po sa picture taking mamaya. Si Papang Islo, nandito po ba? Ang susunod po, sa anak na lang po. Meron po ba? Papang Islo? Ay, meron po. Ayan po. Ang susunod po ay si Rogelio Torres, Papang Remy. Papang Remy, Remy Torres. Picture po, Bapa.
Ang susunod po ay si Bapang Remy Torres. Nandiyan po ba? Ayun po. Ito po ay isang maliit lamang na pasasalamat sa mga naging contribution po nila dito sa Sentro Cebu Tagumpay Ningbe. Kahit sa maliit na bagay lang po, magkaroon po sila ng recognition. Susunod po ay ang magulang po natin na si Magdaleno Miranda, si Bapang Deno. Nandiyan po ba? Anak po, kung nandyan yung mga anak, pwede pong i-receive nila yung plaque ni Bapang Deno. Certificate, apo. Wala po ba? Ay, yung apo na lang po. Ang alam ko po kasi may karamdaman ngayon sila. Hindi po sila nakapag-attend. Apo na lang po ni Bapang Deno ang magre-receive. Ang susunod po ay ang magulang natin na si Ignacio Gomez. Nandito po ba si Bapang Katig? O kung wala po, anak na lang po. Anak na lang po ni Bapang Katig. Si Kuya Eden. Ayan. Ang susunod po, ang magulang natin na si Florencio Cunana, si Bapang Esyong. Meron po ba si Bapang Esyong ngayon? Ayun! Florencio Cunana, si Bapang Esyong po. Kaya po bang maglakad dito, Bapa? Kagini, Bapang Esyong. Kasuyan. Ang susunod po kay Bapang Esyong ay ang magulang po natin na si Benito Miranda. Mamaya po. Si Bapang Esyong muna. O, kaya pa pong maglakad ni Bapang Esyong. Siya po yung dating buntok ng misyon ng Cebu Tagumpay Ningbe. Si Bapang Esyong. Kahit po medyo mahina na siya, nagpumilit pa rin pong maka-attend. Ang susunod po ay si Bapang Benito Miranda. Anak po, pwede. Ayun. Picture taking po. Mga kabataan, wala yata ang photographer natin. Nandun pala. Ang susunod po natin ng bibigyan ng certificate ay si Bapang Ramon Reyes. Nandito po, ayun, si Bapang Ramon Reyes. So, si Bapang Ramon Reyes, matagal po na nag-stay sa Amerika yan. So, parang nag-for good na po sila dito yata. Ang susunod po ay si Bapang Ladislao Miranda. Nandito po ba si Bapa? Bapang Lading, Ladislao Miranda. Nandito po ba? Anak po, kung meron po. Ay, Chuya po. Okay. Nandito po pala. Sila po yung mga sinasabi ng banal na espiritu na kahit po nakasuot ng pambukid dyan, pag tinawag sa katungkulan, lagi po silang handa. Ang susunod po ay si Darang Agapita Cunanan. Nandito po ba? Si Darang Agapita Cunanan. Yun si Aching An na lang pala. Wala po si Dara. Ang susunod po ay si Darang Maria Miranda. Maria Miranda, Darang Bayang. Darang Bayang. Anak po, anak. Apo. Anak po, apo. Representative po ni Darang Bayang. Wala po ba yung mga anak niya? O ano na lang po, yung kanina. Ayun po. Para may iba naman, si Brother Renato. Yung apo niya po.
Hindi po sila nakapag-attend ngayon dahil po may iniindang karamdaman yata. Ang susunod po ay si Darang Angelina Gonzales. Angelina Gonzales po. Darang Achinglina? O Achinglina? Meron po ba di Achinglina Gonzales? Wala po ba? Anak? Kung meron po. Ayun po, yung kapatid po. So, may karamdaman po rin yata si Achinglina. Ang susunod po ay si Dara Virginia Pamentuan. Si Darang Biring. Si Darang Biring po ay dating korindera. Dating korindera po. Isa po siyang korindera dito. Ayan po. Si Darang Biring. So, kaya po ba sa taas o sa baba na lang? Naka-wheelchair po si Dara. Okay, salamat po. Ang susunod po ay si Darang Gloria Reyes. Meron po ba si Darang Gloria Reyes? Tapos susundan po siya ni Darang Anastasia Makapagal. Si Darang Asyang. Si Darang Gloria po. Ay, hindi po yata makaakyat. Dito sa baba na lang daw. Ayan po. Si Darang Gloria Reyes. Susunod po, si Darang Anastasia Makapagal. Si Darang Asyang. Nandyan po ba? Darang Asyang. Representative po ni Darang Asyang kung wala siya. Anak po, apo. Wala po ba? So wala, abang pong hinihintay natin si Darang Asyang. So, the last po, but not the least, ang ating pong medium dito sa Sentro Cebu Tagumpay Ningbier, si Darang Anicia T. Liwanag. So, siya po yung naging medium po ng Cebu Tagumpay Ningbier mula sa umpisa po ng pagkakatayo ng Cebu Tagumpay Ningbier hanggang sa mga panahong ito. Siya po si Darang Anicia Liwanag. So, maraming salamat po sa ating mga mahal na magulang na naging bahagi po ng pagsisimula ng Sentro Cebu Tagumpay Ningbier. Sila po yung mga pioneer natin. So, picture taking po tayo. Kung pwede po, dito po sa gitna. Lahat po ng naging bahagi po ng simulain ng Cebu Tagumpay Ningbier. So, isang simpleng pasasalamat po lamang yan. Wala man pong financial, pero morally and spiritually po, nakasuporta po kami sa inyo. So, picture taking lang po for the last, ano po. So, sila na lang po yung mga natitirang pioneer po ng Cebu Tagumpay Ningbier. Yung mga iba po nating magulang nasa buhay espiritu na po. Sila po yung mga pundasyon. Sila yung naging bato. Pundasyong bato ng Cebu Tagumpay Ningbier. Picture taking po tayo. Maraming salamat po. Sana humaba pa po ang inyong mga buhay.
Smile po, say cheese. Ito po. Palakpakan po natin ang ating mga magulang. From 1971 up to now po, nandiyan pa rin pa sila at kasama po natin sa mga panahong ito. Maraming salamat po. So, maraming salamat po. At para po magbigay ng isa pang mensahe, tatawag po tayo sa ating mga bisita. Ang bibigyan po natin ng pagkakataon na magsalita sa oras na ito ay ang Pangulo po ng Pamanansad Kimbie, si Hermano Ricardo Banal Sr. At pagkatapos po, susundan sila ng choir ng Tatak ng Bayumbie. At Dalan ng Bie po, magkasunod na lang. Magandang umaga po sa ating lahat, mga magulang, mga kapatid, sa ating pananampalataya bilang magkakapatid sa Kapatirang Espiritista. Sa araw po ito, ako po ay nagagalak at nagpapasalamat sapagkat ang ating pong naging paksa ay ang naukol doon sa nauna at naukol din sa ngayon. Alam po ninyo, mga magulang at kapatid, kaninang tinatalakay nila ang ating paksa, alos po ang mga sitas na nabasa sa banal na aklat ay halos naipasiwalat na sa ating lahat. Gayunpaman po, meron pa pong konting natira. Ano po? Yung naukol sa pundasyon. Sinabi nila ang bato ay si Kristo. Ganun din po, pinagkakaisa ang bawat isa sa atin ay nagpapatunay ang ating pananampalataya ay ang galing din sa ating Diyos na Ama, Diyos na Anak, at Diyos Espiritu Santo. Ayon po sa pag-aral sa Ebanghelyo, noong unang panahon po, ang tinatawag nilang Diyos Ama ay ang nakasulat sa Ebanghelyo sa Lumang Tipan. Sinasabi nilang Diyos na Yahweh, sa Kapampangan, Jehovang Diyos. Di ba, ganun ang nababasa natin sa banal na aklat. At mayroon pong hula na nagpapatunay sa panahon yun sa Isaias 9:6 na darating ang Diyos Anak. At naging totoo naman po ang hula ng mga propeta, dumating nga po ang Diyos Anak na nasulat naman sa Bagong Tipan, nababasa natin sa San Mateo. Patunay po, ang Diyos noon, Diyos noon na nagpasimula, nag-create, at Diyos na nagtubos, Diyos Anak, at Diyos na Espiritu Santo na ating pinakikilala ngayon sa ating pagsamba bilang patunay na tayong mga Espiritista ay sumasamba sa kanyang pagka-espiritu, sa kanyang katotohanan. Kaya't ang aking pong masasabi, mga magulang ko at kapatid, sa loob po ng 46 years ng ating anibersaryo dito sa Cebu, Tagumpena, isa po ako nakasaksi at nakapagpapatunay sa mga tinatanggap ng revelasyon ng mga magulang natin dito sa pag-akay ni Apostol Santiago bilang panimula ng matibay na pundasyon ng ating magulang na si Hermana Anicia Liwanag. Alos po, pag naisip ko kung paano kami naging espiritista, kaming mga banal, sa pamagitan na po ng pag-akay ng banal na Apostol Santiago.
Kaya lang po, ang nangyari sa amin, sa pundasyon, dalawa po ang nabanggit na pundasyon kanina, yung pundasyon na matibay at pundasyon na mahina. Kaya lang po, ang ibang espiritista doon sa amin, mayroon pong napundasyon sa mahina. Kaya po, dumating ang unos. Ang nangyari po, yun. Subalit, hindi naman po lahat. Meron din pong natira. At ang natira ay yung pong pundasyon na nabanggit, na nakinig at gumawa, ay hanggang ngayon nananatili, nakagapay sa ating pananampalataya bilang totoong espiritista. Subalit, hindi naman po ibig sabihin ng mga kapatid nating nagpahinga na hindi na sila magbabalik. Sa kadahilanan lang po, nagpapatunay lang po sa kanilang pag-aaral, hindi pa nila totoong naintindihan ang kahulugan na po ng pagtawag sa kanila ng ating Panginoon. Kung magbalik tanaw po tayo sa lumang tipan, nung panahon sa bagong tipan, panahon ng ating Panginoon, meron po din naging katulad ng mga espiritista ngayon sa nababasa natin sa Ebanghelyo. Nung nagkatawang tao po, para lubos po ninyong maintindihan, ano ko na po sa Kapampangan, no po, para po tayo magkaintindihan ng totoo. Kasi po, parang nauubusan ako. Hindi po ako sanay sa pagsalita ng Tagalog. Kaya lang po, magpupumilit ako. Para po lubusan nating maintindihan. Sapagkat, in totoo po nini, tengari ko po ang kapatid. Kaya katamong katalakaran bilang espiritista. Nyapin din nga liwa, sabi do, o ba't na kayo nararene yan? O ba't naman din yan kasi kanda? Wari para-pareho lang yung espiritista. O makanano po may kapagmanala naman. Kaya't ang panahon na yung ginutang niya si Kristo, abero rin alagad do. Ne po, niya nga abero rin alagad no. Uling kayan tabere yung ginu. Kaya't ang panahon na ito, ikit na yung Pedro, yung kakatamong ginu. Lina ka dya babo na nindanong. Sinabi ng Pedro, pintalane, Pedro, lina ka dya naman babo na nindanong. Ababasa tayo po yan. Oneng, inyang malapit na sa naging ginu, biglayang limbog. Diyos ko, sopan mo ko. Makalakad niya sana, oneng gorpiya pong may ngalambut. Niya nga pansina na lalbog ya. Sabi na ning ginu kayo, huli nga ng kulang ka, kasalpantayanan, inya may rapat iya. Dem pong ngaliw ata mong kapatid, lalong-lalo na kimpamanadsan. Ne po, tutula pong may ngalambut, migpay na wala. Den kapatid tamong manaloto, mamuntukan niya po, nimpamanad. Ala na pong mekyabe, yung kapatiran na ni-Espiritu. May kapagmanaya po. Itong panahon na ito. Dapat, naburing sabihan ni Pedro, sinulong. May biyasaya po, kapamilatan ng pamagkapilit. Inyang alanay, maestro, pengari ko po ang kapatid, di natanging panahon. Inataas sana lang, di nga lagad. Sabi na, kayo ka rin may pamalita yung ebanghelyo. At biyayan nyo rin mete, linisan nyo rin leproso, tinggap yung alambayad, pamye yung alambayan. Meto nga pong migpatutoy Pedro. Sinabi ng Pedro, ang po ilang one. Welcome tayo po, yung kakataong na mapating. Sinabi na pong one, ilang Pedro. Gintuan pong pilak. Ala kung nga ibeke ka, nga na king meto nga pili.
ilum na ng pisamban. Dapat nga na ngay biya ko ka, itang Diyos ay atiyo kami. King lagyo ng Yesu Kristo at tao Nazaret, lumpo nga ni talakad ko, agad-agad, ing lumpo, kinalakad niyo, paulinamo ng pangatangad daring matara, ketang lumpo. Ababasa tayo po, makasulat, dapat, Kapitulo 3. Yan po, metong yakareng patututam. Meging patutunang Pedro. Ketang panahon na anong mas lentay ng Ebanghelyo. Itamang po, 1971, mika sakit ko po, kanita, yung meging sakit ko, balak mo yun magbalik. Inyapin po, pilang anibersaryo, po pumipunta, keniking dala na nimbiye. Ako po pumipunta, keniking tatak na ng bayong biye. Walim pong inyong bayin tao ko, yung sakit ko, malilyo. Ne po, malilyo. O yan po, kukwentan kaya po yung edad, 17 ko pa kanito, 18. 62 na ako po yan. Ita po sakit ko kanita, dinatang yan. Itang sakit aman wandang bala ko po. At hina akong leukemia. Kasi po, sinabi na ni Espiritu kanita, Apostol Santiago, anak, kaya kami gaganaka, yung sakit mo, man leukemia. Bisa kang maulo. Opo. Mamasis ka, sibol tagumpena ng biye. Memento ko po. O, imbis na kumayap ya po yung papasisan ko, bali po, nanong milyari. Ako po yung kinayap. Ako po yung kinayap. Po. Ngayon pala, metong ko kareng mayakit at magpatutu. Kareng pong talasal pantaya, kita kaya kami. Kita po kaya kami, dakala po rin espiritista. Yung tutunan, yung tasentro niya ito, nung magbalik lamo, na mo po may pag-iu ka rin eh. Demo pong banal, karakalmi. Den 50. Ni kayong metong lukan na ni, sapak na eh, banal na pa mo. O nung munta ka pa kaya nga sa siyon, partido ng Mako. Oh. Saka na makyabere sa Lunga, saka na makyabere sa Salvador, saka na makyabere ang Datu, saka na makyabere ang Manaloto, makyabere sa Salvador. Ba, Diyos ko po, ito sa sentro mi, baka magkulang yun. Kaya kaming mayaws ka rin. Pero uling metong pungula, ang marapat at mapalyari, kalupa na mo po, kim panahon tamo yan. Kaya 46th anniversary na po ni Sibul Tagumpe na nimbye, datang panahon, ikang Sibul magtagumpe ka. Dakal pong, dakal at salam. Maraming salamat po, Hermano. At ina-acknowledge po namin ang pagdating at pagbisita po ng ating mahal na mayor ng City of Mabalacat, si Mayor Marino Boking Morales. Sa inyo po ang kawarasan. Maya pa, abak po kaya katamungan. Kamusta kayo po? Masaya ko po, kaya bera kayo. Keng anibersaryo na po ning Sibol ning Tagumpe. Sibol ning Bie. Sibol Tagumpe na po ning Bie. Yabi po. At mo po nga ning pamamunta ko yan kaya nga tatandanan ko po, istong atin ng anibersaryo, palagi ko po nga tsuketi. Uling burida kayo po nga kayabe. Pablasang igit ko po nung makananoy, kaya kayong kontribusyon, kaya katamo pong komunidad. Lalo-lalo na po kayong peace and order, kayong moral improvement na po rin kaya katamong kamalan, na po, then moral recovery program na gagawan nyo po para bang kanita po lalo lang may palapit ring tao keng may pain Diyos
Nya chuta mo po kani para patibayan tamo ing kaya katamong lugod kapanwalan keng maypaya ang po keng Espiritu Santo. Ya ko po lubos kong manwala keng Espiritu Santo pablasang yamo po ing ahusan tamo po ang oras na po oras na pong pamangailangan ang pong sana po istang oras na naman ing kasayan agaga nakataya naman. Ya po. Pakawal tamo po kayo, pa-bless tamo po kayo, pasahop tamo po kayo, at paulo tamo po kayo. Uling niya po yung kaya katamong kakatas-katasan, at yamo po talaga yung kaya katamong pag-asa. Pablasang malugod ya, at maganakaya. Anapin, God is love and God is good. Ne po, etaya po atawaran yung kayang kasalpantayanan mo naman kay katamo niya. Dapat mo siguro, yung kay katamong kasalpantayanan kaya, lalo tayo pong patibayan. Bang kanita po, lalo tamo pong minawa, kay katamo pong pamibiyebye, kay katamo pong pamilya, at yung kay katamo pong komunidad, lalo ya pong masenso, lalo na po ngayon yung panahon iti. Eda na po wasabat yung progreso kaya ni po kay katamo. Burita kayo mo pong balitaan tungkol keng Clark, ne po. Keng Clark International Airport po, gawan na po itang bayo na pong terminal kanyan. Ariyan din po keng Lumbanwa. Ne po. Isto pong mayari po ini, 8 milyon na turista o pasahero ing malyaring accommodate na po niti. Ne po. O at ababanggit kaya po kayo ini. Ababanggit kaya po kayo ini. Uling ing progreso tamo. Ing socio-economic development na po ni kaya katamong komunidad. Ang poreng aliwang komunidad. Kaya ni King Region 3. Makasalalaya po. King Clark International Airport. Uli pong istong maging may fully utilize siya po yung Clark International Airport. Dakal pong negosyo. Dakal po yung obra pong mibus ni Kenny kaya katamo. Nya hanapin po ni kaya katamong kaluguran na dating Presidente Gloria Macapagal-Arroyo, ing buri kong akit po, ing Pampanga maging megalopolis siya. Megalopolis, yung buri pa sabihan, tamasa ing progreso kaya ni kaya katamo. At ing buri kong akit na ing Pampanga will be the counter magnet keng Metro Manila. Kasi no laban niya po yung Metro Manila ngayon, karin halos po pumunta yung negosyo. Yan po yung megawaya po yung Clark International Airport Terminal, ang po ring road infrastructure, lalo pong dakal ding flight sketi. Yan pong kasalukuyan, 99 flights na po yan 91 flights. Kaya pong po, niyang alay po yung Presidente Duterte, 9 lamo, pero ngayon po, 91 flights no po. At atin niya naman po kaya ni PAL, Philippine Airlines, yung number 1 carrier tamo. Nung bisa ko pumunta king Davao, aliyarin na ko po yan, King Clark. Bisa ko pumunta Cebu, bisa ko pumunta Palawan, bisa ko pumunta Busuanga, bisa ko pumunta king Boracay, ne po, malyaran na kayo naman po yan. Yan nung bisa kayo po mag-abroad, malyaran kayo naman pumunta Korea, malyaran kayo naman pumunta Amerika. So, datang niya po kanya in Japan, ang po king China. China po, may bus niya naman po kayo. So, naan po yung buri ko sabihan? Yung buri ko po sabihan, keng lugod na po, ning maypayang Diyos, keng lugod na po, ning Espiritu Santo, uling pablasang etamo magkulang kasalpantayan ng kaya, dakalya po biyayang bibiyay kay katamo niya, dagdagan tamo po ini, yung biyayang ini. Kaya naman pong mabalakat, niya po, akakatso siguro, right and left po ing pagawa tamo pong infrastruktura, then dalan, then covered courts, then eskwela, at antikan yan, balo na pong Consular Jeng Humolini, na inggawan tamo po kanini, mag-invest tamo po nga 8 bilyon kayong mabalakat. 8 bilyon po. Kayong mabalakat para kayong pagawa tamo pong negosyo. Yung bus terminal tamo po daw, nung baka kasi yung bus terminal tadaw, gawan tayo pong world-class bus terminal. Mag-invest tamo po kayo na magbaba kayong 500 na milyon. Yan po.
At palengke tamo po mabalakat. Makanyan mo naman po, pagawa niya pong 5 floors, ing palengke tamo mabalakat. Para bang kanita po, masanting yang lunto, uling centerpiece na po, ni kaya katamong balanini. At mo naman po, ing eskwela tamo, ing Mabalacat City College. Na po, pagawa tayang, pa-improve tayo, itangarap na po nini, mag-level niya po, ing ground na po ni, mag-level niya po kayong MacArthur Highway para in preparation for it to becoming a university. Na po, bangkat na masanting niya. Pero, ing metong mo naman kareng proyekto tamo na gawan tamo po within 2 years, pag-invest tamo po kitang northeastern portion of the city. Nung papunta ko po sa Vera, before the bridge, bandang wanan, agad po itang fence area ang gabon ka rin, pagawa tamo pong metong Eco and Techno Hub. Imbunin sabihin po kanini, bala mo, mika new township tamo, mag-invest mo po yan 2.5 billion pesos. 2.5 billion pesos. At kapartner tamo po yan, Wilitan, mag-invest siya pong 4.5 billion pesos. So, manalakat ang hospital, manalakat mo pong commercial center, manalakat mo pong metong convention hall, manalakat mong BPOs. Karin, kitang lugar ito. BPOs, then Patangay, Iwilitan, pagawaya pong residential houses ka rin, ang pong leisure park, at investment po ka rin, mga 7 billion pesos po. Nepo, piningausan ko pong aman kung sa palaging sasabihan, Makati of the North. Mabalacat will become the Makati of the North by the year 2025. Ingarian tamo po kanyan, meto nga 110 hectares siya, kaiba na po yung 110 hectares yan, at yung pang mitatagan hanggang mga 2,800 hectares po. Nya itamo dakal tapagabon, kaya Mabalacat, dahil nga alawa po, alano pong gabon. Hingang ilas, saturated niya po, alana. Pero kaya ni po kaya katamo dakal tapagabon for development. Na po. So, yan, ingakagad ko po, dating panahon, Mabalacat City will become the #1 city in Pampanga by the year 2025. Yan. Malilyari po ini, wala na mo naman po ning saop na, ning may pain Diyos, ning saop na, ning Espiritu Santo, pablasang kaluguran tayo, at etaya po akakalingwan. At metong po, muli ko naman po nga baloyo, ngayon kasalukuyan po, daragulya po yung budget tamo. At tandaan ko po, parang diyang balo na yun, yung 1995. Yung budget tamo po, 33 million niya mo. 33 million. Baloy po, magkano na po yung budget lang yun Yan pong banwang yun projected, at alampasan tayo po yun 1,300,087,000. Kaya po katagol. Ako na po balong kwenta, nung mga nano yung pilan niyang percent. Pero uling pong ikuha tayong Clark, ikuha tayo po yung Clark, uling yung Clark, Mabalacat siya, pigmasusyan tayo, yan ikuha tayo po yung Clark, yung budget, yung income tamo mo po kayong Clark, 500 million a year. Ngayon pong kasalukuyan nini. 500 million niya po. Daragol niya pa po yan. The more locators, lalo niya pong daguling kaya katamo niya. Seselantana mo po, siguradong dakalta mo po apagawa para po kaya katamo pong balen. Yung Dawo Clark Gate, may bus nina po kanyan. Bali po yung Quezon Drive. Yung Dawo, may bus nina po papunta Clark. Yung Mabiga Clark Gate, makanyan mo naman po, kaya po Mabiga, may bus niya naman po, may kagate tamo naman po kay Mabiga. Para bang kanya dira-diretso tamo. Nung napansin niyo po, at may gawa niya po itang alternate road, itang ausandang Simar, Clark, Mabalacat, Angeles Road. Nung lulup ka po ngayon king Mabalacat Gate, magkaili ka, dira-diretso na ka po SM. Po, yan gawa tamo pong access road, kindawo ka niyan, nakakailangan mo taking main gate, dumala na ka mo kindawo, Clark Gate, milas na ka SM. King Mabiga, makanyan mo naman po. Nakakailangan mo taking Mabalacat, o kindawo, lungka mo po kayo ni King Mabiga, yung access road mo po ini, King Mabiga, at atin naka po King Clark, ang po King SM. Makanyan mo naman po San Joaquin. May bus niya naman po yung San Joaquin kanyan. San Joaquin, Clark Gate. Uling, nga pa niya po itang Clark, Mabalacat, Angeles Road. May traffic tamo yan ni Velasquez. Yung Mabalacat, Clark Gate. Sundo na niya po ng gobyerno tamo. Yan mo naman pong banwang iti.
lumulya po king San Joaquin. Sa salantana mo, all roads lead to Mabalacat. Istunda kalapuren dalan, access road king Clark, lalo ya pong masenso in kaya katamo pong pakamalan na syudad. So, may pakabaya tayong kanakong kwento kaya kayo. Pero makanyan man po, ot malilyari po ini. Uli ng itamo, magaling tamo, ali po. Uling itamo po, itamo po, malugod taking may pain Diyos, malugod taking Espiritu Santo, niya nakatamo po pa po rin, dakala po, biyayang bibiyay katamo, niya sana po, lalo tayong patibayan, in kaya katamong kasalpantayanan kaya, bangkanita po, lalong dakal, ing swerte tamo keti. Ikayo, itamo, deng anak daray maging anak tamo, and the present and the next generation will benefit kayang malilyari po, kaya ni kaya katamo kayang progresong malilyari po, kaya tiking Mabalacat. Kaya ni po kimbikal, deng suluyo po kanyan, pagawa nila, mag-upisa po sa pambiyabas, ang gana po kaya taking Mother Barrio. Nga po, deng amilita mo pong LED light scan, at para bang kanita po, mga batikulkul, karata pong kanal ken, deng lalabas po ken. So kahit din po mga batikulkul ken eh. Nemo. At mo na ngayon mo naman po, mag-umpisa kita po king main road, ang gana po ken eh. Councilor Jeng po, yung may request ka rin na pasulwan tayo po ing Bicol. Mag-umpisa po kita po king sa pambiyabas, ang gana po king Mother Barrio, ang po yung kaya ni Maluyos. Na po, yan mo po yung sabi ko kaya kayo ngani, uling maragol ko po, pasalamat kaya kayungan, kaya uwapin. Sibol na ning Bieta. Sibol na po ni Dagumpena ning Bie. Yan po, maragol kami po tangalog kay kayo. At kani po king deng bisita tamo, takalta bisita kanyan ne. Deng manibatan po ka rin aliwalugal, bori ko pong babalo kay kayo na imbikal po, kapilan man po pepaboren i Mayor Marino Bocking Morales. Palagi ko po sasambot kay imbikal, bago ko sa po niyang linibutan ko kayong politika. Ako pa po may sambot kayong Bicol niya, I love Bicol. Yan po. So, meron pa po, request niya naman pong parang Jengi niya, po yung kayong kapitan. Itang lote po, kaya niking barangay hall, papala may bayad ni. Pero ito yung budget, binadgetan na pong Councilor Jengi ni. 300,000 yan pare. 300,000 yan yung budget na po ni. Bayaran tayo po kanyan. Checkin niya mo, itang barangay hall. Ang po itang kaya kayong itang kaya gulot na ano ita? Daycare. Ita center po. May sabi kami naman pong kapitan, ang kay kaya po, pa-tiles ke. Nepo. Bang nita, masanting niya po. So, ulitan ko po, happy 46th anniversary po, keng Sibol na ning Tagumpena Imbie. Sibol na ning Tagumpena po Imbie, 46 years, kaya kayo nga po, asagan ng kaya po nandin, kumaring kaning nandin, kanyang palup ko po kaya yan naman palakoya po, nepo. At, bori ko po nga balo yun na palagi ko po nga yun at tsukeni kaya kayo. Mayor Morales will always be at your beck and call, supporting you. Mayor Morales will always love you. Mayor Morales will always take care of you and support you. Anytime, any place, anywhere, just call my name and I'll be there. Buhay-buhay lahat. Maraming salamat po, Mayor, for your message. At pasensya po sa mga tatak ng Bayang Bie. Ang susunod po, ang magbibigay sa atin ng magandang tinig ay ang choir po ng tatak ng Bayang Bie, nasusundan po ng dala ng Bie.
Maraming salamat po sa magandang tinig ng tatak ng Bayang Bie. Yung choir po ng Dalan ng Bie, nakaready na po ba? Pagkatapos po ng choir ng Dalan ng Bie, maghanda po si Bapang Johnny.
Maraming salamat po sa choir ng Dalan ng Bie. Ay, meron pa? Akala ko po meron pa. Thank you po sa choir ng Dalan ng Bie sa Candaba, Pampanga. Ang susunod po na magbibigay sa atin ng mensahe ay ang isa po siyang miyembro ng Mula ng Eden, ang magulang po na Sibol. Siya po ang siya po si Bapang Johnny David. Kayo na po ang susunod. Nasusundan po ni Hermano Andy Umali, ang Pangulo po ng Region 7A. Muna po ang Ginoong Diyos, mamuntukan na ning Sibol tagumpena ng Bie, ang bisi, ding medyong, ding kabinetis, sablang talapakirandam. Maya paugto, kaya ko nga po. Eni pong kayabakan ay ti, meto niyang masayang Aldo, naning Bicol, Barangay Bicol, Mabalacat City, uling 46th anniversary na po. Kaya ni po king tema ng kanakong sabihan, yapin po ang mga manggagawa ng Diyos na magagaling. Hindi po ako magsalita ko kapangpangan, uling kumakain biyasang magsalitang Tagalog. Kaya ni po king San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 36, 37, hanggang 44. Kaya ni po king 37, sa Sabiana, nuwanla detang ipo sa deti, nung datang itang Gino, maglame, kaya magkabalot yung balabat at paluklukan na la. Ketang meto nga lugal at ya sumuyo ya karela. Kaya ni po naman king 38, agyaman, ana, datang yung kadwang bihilya, o katlo, nung dasa, no reti, makanya ning darap tanda, nuan la reting, ipo sa reti. Kaya ni king 41, sinabi ng Pedro, Ginoo, sasabihan mo kaya kami, halimbawa, agyang karing aliwa. Kaya ni king 42, sinabi ng Ginoo, Nino, ing maya tala paniwala at maisip. Amye, kaya rening pamangan, ama niwala ka na ako, miyeging pamangan daring, tao nga reti king mitol dung panahon. Kaya ni po king 43, sinabi na, nuwan la retang ipo sa reti, nung hindarap tanda makanyan, nuwan la retang ipos. Anak kaya ni king 43, nuwan la retang ipos sa reti, nung makanyan hindarap tanda, iya, panwana nala. Kaya taking 44, sinabi na naman, totoo sasabihan ko, kaya kayo, kingya, ibiyena kaya, inganggang kaya tinana, king kapanwala na, ning meto nga ipos, kanakong kapatad, nung alimbawa, ing meto nga tala salpantaya, tapatya, at datang itang meto nga Ginoo, palagi ang makasadya, kaya naibye o panwala, inggang kaya tinana, dakal salamat. Kaya ko gagawin. Maraming salamat po sa ating magulang. Miyembro po siya ng Mula ng Eden. At ang susunod po na magbibigay sa atin ng mensahe ay ang Pangulo po ng Region 7A. At siya rin po ang Pangulo ng Tauling Hapunan.
sa Manibawag po, no? Santa Cruz, Porac, Pampanga. Atin pong tinatawagan si Hermano Andy Umali. Susunod po si Hermano Ferdy. Magandang umaga po. Umaga pa po, umaga pa. Sa ating mga magulang, sa kamukha kong trabahador po ng Diyos. Ang tema po na nadatnan ko ngayon, tayo bagay ay katiwala po ng Diyos. O king Kapampangan po, nano po ita, ipos, ayong king makasulat. Pero ang sabi nga po hindi na po tayo ipos ng Panginoon, kundi kaibigan. Sapagkat ang ipos daw po, hindi po alam ang ginagawa po ng kanyang amo. Kaya nga po, kung mga kaibigan po tayo ng Diyos, bilang kaibigan niya, kasama po tayo sa tinatawag na pagmamalasakit sa gawain po ng kanyang kaibigan. Kaya nga po, yung tiwalang ibinigay po sa ating lahat bilang opisyalis po ng local center, bilang miyembro ng sentro, tayo pong lahat ay kaibigan ng Diyos. Kung kaibigan po tayo ng Diyos, yung malasakit, kailangan ibigay natin sa ating kaibigan. Ang ibig sabihin po, hindi po inilalayo ng Diyos ang kanyang sarili sa kanyang mga kaibigan. Kaya tinatawag po niya tayong kaibigan tayo ng Diyos at hindi katiwala. Kaya nga po mga kapatid, sa totoo lang po, inahabol ko ang oras magmula kaninang umaga sapagkat po mayroon habili ng Banal na Espiritu sa aming sentro na wag naming, sa salitang Kapampangan, wag naming titikusin ang pagpupulong. Sapagkat kung aalis kami, makikipag-anibersaryo lang po kami, mayroong espiritong maiiwan doon na maaaring nangangailangan ng tulong sa mga salita po ng Panginoon. Ganon po yung trabaho ko sa aming sentro at gayon din po sa ating regional na bilang kaibigan ng Diyos, tuparin po natin ang mga gawain na pinapagawa ng Diyos sa atin. Para maging kaibigan tayo at hindi katiwala, yung trust na ibinigay po ng Diyos sa atin, pagsikapan nating maging katiwa-tiwala po tayo sa paningin ng Diyos. At sa gayon po, makikita natin ang progreso sa ating espiritu, sa ating pamunuan, gaya po ng ginagawa ng mga opisyalis dito. Nakikita po natin. Alam niyo po, yung simbolo ng Union, 5 yan. Ang Committee 5, siya po ang star ng region. Dahil kahit 5 lang po sila, lahat po ng sakop nilang local center ay maunlad sa pamamagitan po ng tulong ng Spirit Protector ni Apostol Santiago at iba bang mga magagandang espiritu, mga mababait na espiritu na tinutulungan po kayo. Kaya nga po, kahit kapiestan po ng Sibol ngayon, parang dispiras pa rin po dahil yung 5 ito palaging naririto. Muli po, magandang umaga at masayang anibersaryo po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Pangulo. At ang susunod po na magbibigay ng mensahe ay mula po sa Sentro Tagumpay Lugod, Angeles City, si Hermano Ferdy Gueco, nasusundan po mamaya ni Hermano Cirilo Nalacanilaw. Muna po, babi ako yung may powers kaya kayo. Sablang may kisan metong yung anibersaryo ng Sibol Tagumpay ng Biye. Nandin po ding meging pundasyon na ning Sibol na ning Biye, kilala na kakatamo. Anong makananong ilay meging patuto. Palupa na ning kasalpantayanan nating patuto. Ating kapanayan. Nung makananon ding kaya katamong talaturo, manibat labanwa. Tuturo daw kaya katamo. Ing daratang
kaya tamo. Nya pinmapalad tamo, itamong espiritista. Tugluan kaya po itang tema ay itang kinwento na itang tapong matuang kadwang matua na itamo po ing talapagobrana ng Diyos. Itamo ring ipos. Nung mga nanong kimpa mag-aral, nung datang inginu, kailangan makasadya tamo. Ing pamagtiwala naning tao, potang ing magobra, habang at siya nga mo na, gagawa na ingang gangagyo na, bang ipakit na, daya metong yang talapagobra, amamin to, king kayang amo. Dapat, pangayalani ing kayang amo, magpainawan eh. Maglelene, gamitan itang cellphone na at mag-text siya. Ene magobra, huling galani ang amo na. King pamagaral king Espiritu Santo, potang gita mo, babyen nga ning Diyos, kaya katamo yung kailangan tamo. Potang masakit tamo, manyad tang saw kayo. Potang mangailangan tamong saw king material, bibyen na kaya katamo. Dapat, ing maya paipos, potang binyen nga niti, lalo yung magsumikap, mag-obrayang masalese, magmuntaya keni, magmisyon niya ka rin. Bang kanito, mamintuyo, king burina ning Diyos. Dapat, detang maya paipos, kay ba't nang binyen ning Diyos, ing kailangan daw, may ulo la, dininanong, kabiyaya na masanting. Dapat, kay ba't na dito, putang ikwara na itang anyawaran do. Linele na lo, migtamad na lo. Migtamad na lo, at may ngarimlala, king pamagobra king Diyos. Anyapin ing maya paipos, alayang patugot magobra, alayang patugot, gagawang mayap. Hulinging mayap, yung paintunanan ng Diyos, tang dapat mayap. Hanapin, ing makibalo king mayap, et nagagawan, iti bilang kayang kasalanan. Ating dali sa lugod, tatakpa na, ing kerakla na kasalanan, maya pawaras po kayo naman. Maraming salamat po, Hermano. Ang susunod po na magsasalita ay mula po sa Sentro Dala ng Bie, Candaba, Pampanga, si Hermano Cirilo Lacanilaw, ang kanila pong Pangulo. Maya pa abak po. Malapit na po yung oras. Medyo makabakabaya po yata ngayon imitagan. Ikaya po yung kanakong share kaya kayo keng karing alagad. Yung maya pa alagad na balo na itang matabang lupa nung nokarino pastulan detang kayan tupa. Na po. Kanita po luntoya kaya katamong alagad. Uling nga na king makasulat, ingkaya kakakuya na ingkako kaya kaya. De pong uli pong in Diyos makwaltaya. Di itamo man po makwalta tamo. Uling di na naktamo pong kabyasnan. Tapong kabyasnan. Isu pong biyasan na ka. Ing tao, isong biyasan eh. Nano po yung malyari, yung biyasang tao. Makwaltaya. Ewari po. Uli pong biyasan na ka. Kumpas mo, pirma mo po. Po. Uli pong biyasa na ka.
Iya ko po, maliti ko pa mo po, deng pengari ko, ispratista na la, unay po nga ko, may tauli kong bagya, uling medyo masyas kong buntok, na ikit ko naman po, anyang malati kami, kaya kami tibag. Anya pong may tutukla, king may di na lang kabyas nan, din ka na akong pengari. Pepamali na naman po ni katamong malugod na Diyos sa binili no ketang mayap kabilyan. Ne po. Nya itamo pong ispratista nung tunay tamong may di ng kabyasnan. May pag obra tamong pong tutu king kaya tamong malugod ang Diyos. Uling naman po ala naman po taong makapaglingkod king adwang Panginoon. Ne po. Itamo po yung kanakong share. Happy anniversary po. Ikami po king dalan na makipag-anniversary kayo po kaya kayo. Dakal po salamat. Iyan mo po. Ibalik ko na po yung mesa. Maraming salamat po, Hermano. At ang panghuli po, sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataon na makapagsalita dito sa harapan, bawi na lang po tayo sa susunod. Total, next year meron pa naman po tayong anniversary. At bilang pangwakas po, para po sa kanyang closing remarks, ang Pangulo po ng Sibul Tagumpay Bie, si Hermano Cornelio Q. Yumol. Magandang umaga po, mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Una po sa ating mahal na Panginoon na nagbibigay ng kalakasan sa ating pangangatawan. Dahil po isang linggo na po ang ating ginawang pasasalamat sa ating Panginoon, ito po, malakas pa rin po tayo dahil ang ating mahal na Panginoon, siya ang nagbibigay ng ating kalakasan. Hindi lamang po sa ating katawan, kundi rin sa ating kaisipan na pang-espiritual. Tayo po ay nabusog sa mga salita ng ating Panginoon at ngayon naman po ay ating ding pabusugin ang ating mga sarili. No? Pagkatapos po ng aking pagsasalita, yung pong biniyayaan ng Panginoon o binasbasan po ng Espiritu o ng Diyos, yung pong ating naturalesa na ating inanda, ay ito po ay magsilbing kalakasan din po ng ating mga katawan. So ngayon po, pinapasalamatan ko ang mga sentrong dumalaw po sa umagang ito sa ating pasalamat. Ito po ang mga sumusunod: Kayarianing Bie, Pamanadsyad King Bie, Lawag ti Espiritu Santo, Tatak ning Bayong Bie, Daunganing Kaligtasan, Bundok ning Bie, Tagumpening Lugod, Dala ning Bie, Mula ning Eden, Mumunang Korinto, Tauling Apunan, Balen na Bayong Jerusalem. Magandang umaga rin po ulit sa inyo at maraming salamat sa mga kapatid. Naway napagsaluhan po natin ang ating pagdiriwang na anibersaryo ng ating lunduyang Sibul Tagumpay Bie. Nawa po sana sa susunod pang taon, tayo po ay magkita-kita na malakas pa rin po ang ating mga pangangatawan. Akin din pong babalikan ang mga nakita po natin kanina dahil po yung tema napakaganda. Bakit po yung mga magulang namin ay sila po ang pinatayo namin dun sa harapan? Dahil po ang tunay na mundasyon o naging pundasyon po nila ay ang salita po ng Diyos na nagpatibay sa kanila hanggang sa sila po ay naging matanda na baagya na lang po ang kanilang pagkilos, subalit nakatatak pa rin ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Bakit po yan ay kanilang nagagawa hanggang sa ngayon? Dahil po yung pagkaluto ng kanilang paniniwala ay talagang
dinalisay po, parang pinandayan po sila sa apoy na kahit man po sila'y matanda na, sila pa rin ay kumikilos pa rin. Kaya po, hindi lang isang parangal na binigay po namin sa kanila, hindi po namin maabot ng anumang sukli na yaman. Ngunit sa malit na kapirasong papel lang po ang aming ibinigay, subalit alam po namin na yung kanilang katungkulan na ginawa nung una, ang Diyos naman po ay nakalista po yung kung ano yung ating ginawa, yun din po ang ating maaani. Kung ano ang tinanim, siya rin po ang ating aanihin. So sila po ay tumanim ng maganda, nagpungla po sila dito sa Sibol Tagumpaning Bie, hanggang sa kakaliit-liitang ugat na naitanim dito po sa Sibol, sila po ay magbubunga ng mga mabubuting kaasalan na itinuro po ng Diyos sa atin. Yan po ay maaring pang-aawakan ng ating mga nanunungkulan sa Sibol Tagumpaning Bie sa pamagitan po ng pangunguna po ng Diyos at sa ating pong mahal na bisi, sa mga gabinetes po ng Sibol, ay akin din pong ibinibigay ang pasasalamat sa kanilang pagpupuyat at pagpapagal, lalo na po rin sa mga kabataan na sinasabi rin ni Bise na magpapasalamat din siya sana, ngunit po ay nakalimutan niya. Ngayon po ako na rin ang magsasabi na pinasasabi rin ni Vice Presidente na maraming salamat sa mga kabataan natin. Yun po, sana po ang pundasyon na ating nakita, ito po ang ito po ang maikling paalaala lamang po sa ating mga kabataan, dahil po itong mga kabataan na ito ay patuloy na susulong ito. Ito lamang po ang aking maikling sasabihin sa inyo, mga kabataan at mga kamiyembro po sa Sibol Tagumpaning Bie. Bakit po ang karunungan ay pinagkaloob po sa atin ng Panginoon sa ating pananampalataya? Sana po ay nahimulat din sa atin ng Diyos ang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Sana po ang pag-ibig na ito ay magsilbing tulay din po natin kung paano din natin magawang respetuhin ang bawat isa sa atin. Yun po ang magiging susi natin kung tayo ay magawa po natin ang tatlong mga salitang ito. Ito po ay kaalaman, pag-ibig, at respeto sa kapwa. Yun po, mararating po natin kung ano ang ating gustong pararatingin. Dahil po ito, ang tinuro sa atin, sana po, kayong mga kabataan, kung makamit pa nyo ang inyong mga pangarap, kung ano man po ang inyong pinapangarap, sana po kung kayo'y pinagbigyan ng Diyos, wag natin pong kakalimutan yung pagpapakaimbaba, mababang loob po ang ating gagawin. Kahit man po anuman ang marating po natin sa ating buhay, yun po ang turo po sa atin ng Diyos. Mahal po namin kayo, mga kapatid, at mahal po tayo ng Diyos sa umagang ito. Sana po ay patuloy ang pagpuri po natin sa Diyos sa mga susunod pang mga araw at oras. Hanggang may inawa, lalakad at lalakad po tayo sa ating mga tungkulin. Maraming salamat po. God bless you all. Maraming salamat po, Hermano. At pagkatapos po ng ating anniversary, meron po tayong salo-salo sa likod. Nagluto po yung ating mga kapatid dito po sa Sibol. So wala pong uuwi. At nagtataas po yung kamay ng ating Hermano. May pahabol po ba? Okay. O sige po. Pagbibigyan po natin si Hermano. Kami po ay nahuli dahil ginanap po namin ang aming session. Kami po ay taga Balinbayong, Jerusalem, dito sa Mabalacat, ay sa Sapang Biabas.
Kami po ay nagpapabot sa inyo na ang susunod na linggo po ang amin pong anibersaryo. Itong linggo na po ito. Marami pong salamat sa inyo. Ayun po, ang ating pong magulang ay nag-aanyaya po sa susunod na linggo. Dito po sa Phase 1, sa Pangbayabas, anibersaryo din po daw nila sa susunod na linggo. So, maraming salamat po. At ang bilang pangwakas po, tinatawag po natin si Herman Enrico Gomez para sa closing prayer. Tarakad mo po. Sakdal amayupayang kay kaming Ginoo. Dakal pong salamat ing kay kaming yayayin ang pong kaduang keka. Kimpinanataytig pa makanyan ke pong mitipon-tipon ni keng mikakapatat. Nung no ka rin gewamya po ing apatapulot anam apami pasalamat na ning sibol tagumpi na ninggi. Ginoo pasalamatan da kakaring hanggang binye mo pong grasya kaya kami. Nung no ka rin petnubayan mo kami keng mikakapatat. Mitipon kami miyabe-yabe. Bang makanyanda ka pong purya ng pong samban, king kekang pang-espiritu ang pong katatuan. Ikpangin ni pong meganapyo, ing kaya kaming pasalamat nung no ka rin, ding malawot, pikakan lapit mula. Banting upayang makanyan king ipapagmanano, makanyan kaming mikakalugod, banting upayang karingal do bukas, lalo ra ka pong pamintuan, karing kekang kaburian. Ngini po nga dungay ni tulutan mo, sana ikpa malalom mo kayong dinan sikanan. Dinan mo kayong kabisan ni kayong mikakapatid banting upayang itang tungkulan, apekalo mo kaya kami, ba mo pong hayari at makanyanda kang pamintuan. Ikpa pintulutan mo, sana yung karingal doon, ipang daratang ikpa. Nung makananong makanyan mo kayong pitnubayan, karing mga labas ming panahon, karingal domi pasang bukas lalo mo keng subaybayan, lalo mo keng patnubayan, pablasa nung kawa ni kake kami kapilan manalaking ngarapat, anyapin po panalig mingan kek ing sabla. Tulutan mo ngeni ngal dungay ni mayari ne po ing kek kaming pamitipon. Ikpa nung makananong makanyan mong penwanan ing kek kaming pamisan metong ngeni, sana karing tutok ang panahon, karing tutok ipang anibersaryo na ing sibol, ikay nga anak mong mikakan laut, lalo kaya pasanang mitipon-tipon, banting upayang lalo na kang patutuan. Ginuwila po, reti rin kaya kaming makuyad na panalangin. Ikpa, sulutan mo rin kaya kaming kapatad, nung nakarin na po may dibatan, sana ang payapa langan miras, payapa karing karelang sariling tuknangan, at makanyamula naman patnubayan. Ginuwila po, reti rin kaya kaming makuyad na samo, kaya kasana tanggapan mula. At tanggapan minemaning kaya kang bendesyon, ang pang payapalaing kaya kang pamanimuna, yang parating manatiling kaya bemi, manibat ngeni ang gamang king wakas, iya nasa po. mo nagsala anyang dimdamdakan kasabi inugod mong dalisay Sibol Tagumpay Bier is now signing off.
Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Sibol Tagumpeni